ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga tao tayong nakakasalamuha sa mundo na ito na handang gamitin kung anuman ang kaya nating ibigay. Mga taong susubok kung hanggang saan mo kayang magbigay. Ikaw kabarangay, may tao na bang nanggamit sa'yo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Raisa, 31 years old. Ipapakilala ko na ang sarili ko bilang manggagamit. Nakasanayan ko nang manggamit ng tao para lamang makausad ako sa buhay. Hindi kasi ako pinalad na lumaki sa isang mayamang pamilya. Tinulungan ko ang mga magulang ko sa maliit na kabuhayan namin. Ginawa ko ang lahat para makaangat kami kahit may mga natapakan na ako sa prosesong yon. Ayoko na kasing maging mahirap. Sino ba namang may gusto noon? Kaya ginamit ko ang lahat ng meron ako para makamit ko ang mga gusto ko sa buhay. Nung nag-aaral ako sa kolehiyo ay hindi ako proud na sabihin pero nilandi ko ang professor ko para lamang maipasa ako dahil hindi naman ako ganon kagaling sa klase. Ginamit ko ang pagkababae ko sa kanila at gumana naman. Alam kong naging laman ako ng usap-usapan ng mga kaklase ko pero hindi ko na pinagtuunan pa yon ng pansin dahil mas importante na makatapos ako kaagad ng pag-aaral para makahanap ako ng maayos na trabaho na makakatulong sa pag-angat ko sa buhay. Noong nakatapos na ako ay ibang panggagamit naman ang ginawa ko. Nakahanap ako ng trabaho pero nasa mababang posisyon pa lamang ako. Kapag alam kong wala akong magamit noon sa trabaho para umangat ang posisyon, agad akong nagre-resign. Nakailang palit na ako ng trabaho mula noong nakatapos ako ng pag-aaral, Papa Dudut. Kapag nararamdaman ko kasi na hindi ako mapopromote kaagad, ay hindi na rin ako nagtatagal pa. Gusto ko ay madalian kong makuha ang promotion kahit sa hindi patas na pamamaraan pa yon. Hanggang sa sumapit ang taong 2023 at nakapasok ako sa trabahong binigyan naman ako ng medyo may kataasang posisyon. Pero dahil hindi naman ako madaling makontento ay pinangarap ko pa ring umangat kahit na wala pa sa tamang oras. Ganon katindi ang ambisyon kong makatakas mula sa kahirapan, Papa Dudut. Ganon katindi ang ambisyon kong umangat sa buhay. Wala na akong pake kung malibang hindi sumunod sa tamang panahon ng mga bagay. Isang patunay ang pagmamadali ko nang naging boss ko si Nicolo na nooy 40 anyos na. Kakahiwalay lang niya noon sa kanyang long-time girlfriend na si Lovely na kaidaran din niya. Sa isang inuman kung saan ay malaya niyang nakwento sa akin ang lahat. Nagamit ko ang pagkakataon na yon, Papa Dudut, para may sakatuparan ang plano ko na pag-angat sa buhay. Shot pa! Nakarami na ako Mas nakarami pa rin ako sa'yo, kaya shot ka pa! Pag sobra talagang problema, sobra rin ang pag-inom Sino may problema? Ikaw? Ayos naman ako, gusto ko lang uminom. O gusto mo lang makatakas sa problema mo? Lahat naman tayo gustong tumakas. Ikaw, may tinatakasan ka ba? Marami! Una, kahirapan. Pangalawa, kahirapan. Pangatlo, kahirapan. So ayun, marami akong tinatakasan na kahirapan. Hindi ko naman na siguro kailangan sabihin sa'yo kung ano ang tinatakasan ko, di ba? Alam ko kung sino ang tinatakasan mo. Hindi ko maiko-consider ang ex-GF kong si Lovely na sino eh. Bagay lang siya sa akin.
Kaya ano ang tawag ko sa kanya? Bagay siya na napakinabangan mo ng ilang taon. Mahigit 10 years. Wala na ba talagang balikan? Ayaw na niya eh. Ayaw talaga siya. Ikaw ba namang ituring lang na isang bagay kaysa tao, 'di ba? Pero joke lang yun, sir. Pasalamat ka, wala tayo sa office. Kundi sisante ka na sa akin. Pero joke lang yun, Raisa. Total, wala naman tayo sa opisina. Ayos lang naman sigurong maging pantay muna tayo ngayon, no? Aayain ba kitang mag-inuman kung may plano akong ipamukha sa'yo ang pagiging boss ko? Di ayos. Magtanong ka lang kung gusto mong sumagot ako bilang isang kainuman mo at hindi boss mo. O kaya, ikaw na lang ang magtanong na kunwari mas marami akong alam sa'yo kahit ikaw ang boss ko. Gusto ko yan. Wala muna ang pride ko sa inumang to. Normal mo lang ako nakainuman. So, anong unang tanong ng normal na Nicolo? Paano ba ako makakaahon sa hiwalayan namin ni Lovely? Magkakaiba kasi tayo ng paraan para makaahon eh. Pero para sa akin, ito lang yung sa akin kapag galing ako sa hiwalayan, naghahanap ako agad ng kapalit. Naghahanap ka ng pantapal sa sakit? Oo, rebound. Band-aid kung titignan, panakip butas. Hindi ba mas mahirap yung pansamantalang pantapal lang? Andun pa rin yung sugat eh. Pero napapatuyo ng band-aid na yun ang sugat, diba? Pero ang tagal dahil di nakakahinga ng maayos yung sugat. Pero nababawasan yung dagdag na sakit kapag nakalantad lang yung sugat. Ang galing mo dyan. So, dapat ba ako ng boss mo? Nasa inuman tayo. Huwag mong kakalimutan. Walang boss sa sitwasyon na to. Inuman lang. Ayun lang naman ang sa akin Pero desisyon mo pa rin kung paano mo pagagalingin ang sugat mo. Maganda yung paraan mo. So gagawin mo? Kailangan ko na rin kasing matakpan yung sugat ko. Ayos yan. So nakaisip ka na ba kung saan ka kukuha ng band-aid mo? Kung papayag na maging band-aid yung nasa harapan ko. Teka, dalawa kami ng bote ng beer na nasa harapan mo. Alin sa amin? Ako ang napiling gawing band-aid ni Nicolo, Papa Dudut. At hindi ko naman yon tinanggihan, hindi dahil gusto ko siya kundi meron akong ibang pakay sa kanya. Promotion. Yun lang naman ang kailangan ko kaya pumayag akong gawing pantapal ni Nicolo habang nasasaktan siya sa hiwalayan nila ni Lovely. Nilihim namin yon sa trabaho dahil bawal yon at syempre hindi maganda sa paningin ng mga katrabaho namin. Maganda ring napapayag ako ni Nicolo na maging panakipbutas niya dahil nakakakuha ako ng mga malalaking pabor na may kinalaman sa trabaho. Hindi niya ako natanggihan sa bawat hiling ko sa kanya. Hindi ko pa syempre binanggit ang kagustuhan kong ma-promote. Alam kong alanganin pa ako ng mga oras na yon at naisip ko na hayaan munang mahulog ng matindi si Nicolo sa sitwasyon namin para hindi na siya makaahon at mawala na siya ng choice kundi ibigay ang gusto ko para matulungan ko siya sa pagbangon niya. Masama na kung masama pero yun lang ang nakita kong paraan, Papa Dudut, para makuha ko ang gusto ko. Ilang buwan pa ang nakalipas, nagpatuloy pa rin kami sa ginagawa namin. Oo, andun na rin syempre yung may nangyayari sa amin. At alam ko namang una pa lamang ay kasama na yon sa package. Hindi kagwapuhan si Nicolo kaya hindi ganong kadaling makipag-ano sa kanya. Kaya lang sa ngalan ng pangarap ay umoo na lamang ako. Hindi ko man ginalingan sa trabaho ko sa opisina pero ang maging band-aid ni Nicolo ang alam kong nagalingan ko. Kaya nga pabalik-balik siya noon sa akin at hindi ko naman siya magawang tanggihan kahit wala ko sa mood. Tinis ko na lamang kung yon ang paraan para magpatuloy ang plano kong promosyon. Kung tatanungin ninyo ako kung nakakaramdam ba ako ng guilt, syempre hindi. Nakinabang din naman si Nicolo sa akin at darating rin naman ang oras ko para maningil. Nainip nga ako kaya sa tuwing may nangyayari sa amin ay sinusubukan ko ng banggitin ang intensyon ko. Kaya lang, Papa Dudut, ay madalas ay laging hindi umuubra ang ginagawa ko.
Iba ka talaga. Sabi naman sa'yo, hindi ako basta-basta. At naniniwala naman ako. Hiningal ka nga. Alam kong naniniwala ka na. Yossi? Pas muna. Di pa nga ako makabawi sa ingal ko. Iba ka rin mang pagod. Di ba nga sa lahat ng pagod, ito yung uulit-ulitin mo? Hindi ko na kailangang mag-gym. Sayang lang ang membership kung libre mo lang din namang makukuha sa akin. Para ka nang nakapag-treadmill. Kung lahat ng babae katulad mo, magsasara lahat ng gym sa Pilipinas. Goal ko lahat ng gym sa Asia magsara. Kung tuloy-tuloy tayong ganito, malamang next week may abs na ako. Dapat nga ako tong magkaroon ng abs kasi ako naman tong nagtatrabaho sa ating dalawa. Pero bakit ako yung hinihingal ng todo? Kasi di ka sanay sa ganitong klaseng workout sa kama. Alam mo, mahal ko pa si Lovely. Pero pagdating sa kama, winner ka. Ang sarap namang pakinggan yan. Teka, anong oras na ba? Aalis ka na ba? Dito ka na lang matulog para may kasama ako. Kailangan ko nang umuwi. May presentation bukas ng hapon para sa sales team. Speaking of sales team, di ba malapit nang mag-retire si Sermon? Oh, paano mo nalaman yan? Alam mo naman ang chismis sa office. Tinginan pa lang sa mga mata, alam mo na agad. Nabanggit lang naman ni Mon minsan sa meeting namin na may plano na siyang mag-retire at bumalik ng Bacolod. Sinong papalit sa kanya? Hindi pa napag-usapan. Baka kasi magbago pa yung isip ni Mon. Hindi pa handa ang sales team kung aalis siya. Kaya hanggat maaari, ayaw muna naming pag-usapan ulit. Kung ako lang, hayaan nyo na magpahinga si Sermon. Marami namang iba dyan na deserving sa promotion. Hindi naman sa iyo ako mag-retire, Simon. Kaya lang wala pa akong nakikitang kayang i-handle yung sales team natin. Alam mo naman kung gaano kataas mga ego ng mga yun. Sumasabog pag magkakasama sila. Simon lang may kayang pababain ang ego nila nang hindi naaapektuhan ang performance nila. Pero wala ka man lang bang napipisal sa office na pwedeng humawak sa sales team? Siguro si Elena. Ha? Si Elena? Ano bang alam nun puro Facebook lang ang inaatupag. Tsaka kapag broken-hearted yon, di nakakapag-focus sa trabaho niya. Pagsisisihan mo lang na ipalit siya kay Sermon. Wala pa talaga ako maiisip eh. Aalis na muna ako. Mag-isip ka pa. Isa na lang tapos umuwi ka na. Kung utusan mo ako, parang ikaw ang boss sa atin ah. Tandaan mo, habang nasa kama kita, ako ang boss mo. Pwede pa bang magpaalipin muna ulit sa kama mo, boss, bago ako umuwi? Sino muna yung napipisil mo sa promotion? Pisilin muna kita. Saka ako ibubulong sa'yo. Pinagbigyan ko siyang muli pero wala pa rin siyang sinabi sa kung sino yung ipapalit niya kay Sermon kapag nag-retire ito. Hindi ko na lamang pinahalata ang inis ko, Papa Dudut, at nagmadali na siyang umalis matapos ang second round. Wala na naman akong napala sa promotion na gusto ko. Hindi naman ako under ng sales team pero pangarap ko talagang i-manage yon. Sa tingin ko ay kaya ko naman dahil sa experience ko sa pagbebenta noong nag-aaral pa lamang ako. At hindi naman sa pagmamayabang pero maganda talaga ako. Kaya nga madali kong naibenta ang alindog ko kay Nicolo. Naisip ko na magagamit ko ang ganda ko para mapasunod ko ang mga nasa sales team dahil karamihan doon ay mga lalaki. Bukod pa roon ay alam kong magagamit ko rin ang ganda ko sa mga boss ko. Katulad na lamang kung paano ko ginamit ang pagkababae ko kay Nicolo. Kaya lang ay hindi niya ako nakita bilang fit sa position na yon, Papa Dudut. Para hindi na sumama ang loob ko, lalo ay inisip ko na lamang na baka nga hindi pa talaga mag-retire si Sermon. Kaya lang pag nagkataon ay mas matatagalan ang pagiging band-aid ko sa sugat ni Nicolo kung hindi ko pa makakamit kaagad ang promotion na gusto ko. Sa totoo lang ay gusto ko nang kumawala sa sitwasyon naming dalawa pero hindi ko magawa dahil nga nandun ako at kailangan ko na yung panindigan. Ang unang plano ko ay hayaang mahulog sa akin ang husto si Nicolo hanggang sa hindi na siya makaahon. Pero ang nangyari parang kabaligtaran. Ako yung hindi na makaahon sa ginawa kong butas, Papa Dudut.
At wala akong ibang choice kundi ang manatili doon habang hinihintay ang pagkakataon na sisilipin ako ni Nicolo at dadamputin mula sa pagkakahulog ko. Panayang tanong ko sa sarili ko noon kung kailan niya ako iaahon. Paano nga ba niya ako iaahon sa pagkakalubog na ako naman ang may pakana? Nakabalik kaagad ang karma sa akin pero hindi pa tapos ang laban. Alam kong mahilig si Nicolo kaya hindi ko hahayaan na hindi ko magamit ng husto ang sarili ko sa kanya para makuha ang gusto ko. Pinalakas ko ang loob ko at sinabing mahaba pa ang laban at hindi pa ako pwedeng sumuko. Nasa kamay ko na si Nicolo at kailangan ko na lamang mahawakan ang leeg niya para hindi na siya makaatras. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagpapatuloy namin ni Nicolo ay nakasanayan ko na siyang makasama. In-enjoy ko na lamang ang presensya niya habang hindi pa ulit ako nakakabuelo na ipasok sa usapan ng promotion ko sa opisina. Sabi ko nga kahit na hindi na niya ako gawing manager ng sales team, kahit ano na lamang na klase ng promotion basta mas mataas sa posisyon ko. Naisip ko kasi na baka nga naman hindi pwede sa akin ang maging manager. Marami na akong naisip na posisyon na pwede kong pasukan o kaya ay nakawin mula sa ibang kaopisina ko. Sabi ko nga kung hindi man kusang ibibigay sa akin ni Nicolo ang posisyon na gusto ko ay handa ko yung nakawin sa iba, masunod lamang ang gusto ko. Ganon na ang pag-iisip ko dahil sa ambisyon ko. Oo, alam kong mali yun pero alam kong meron ding nakakaunawa sa gusto kong mangyari. Karamihan sa mga lumaking wala ay papangaraping umangat kahit pa ang ibig sabihin noon ay ang paghila mo sa iba, pababa, papadudot. Praktikal ang buhay sa mundo at minsan ay kailangan mo ring mangagaw. Uso na yon sa relasyon at alam naman ng lahat na uso rin yon maging sa trabaho. Papadudot ayos namang kasama si Nicolo at hindi lang naman kami puro kamalang. Marami rin kaming ibang ginagawa noon para makapag-bonding. Kailangan ko rin kasi ng may kasama, lalo't hindi naman ako friendly na tao. Wala akong halos kaibigan dahil mas gusto kong kaibiganin ang ambisyon kong umangat. Noong nakasama ko na si Nicolo ay naisip kong masaya rin pala yung pakiramdam na may kasama ka at kausap. Yung ilalayo ka sa kakaisip sa future mo. Hindi rin naman pala masamang paminsan-minsan ay huwag mo nang isipin ang kinabukasan. Masarap pa rin palang mabuhay at yun lang ang problemahin at pag-aksayahan ng oras. Tuwing nag-aaya si Nicolo after work, sa kondo niya kami tumatambay. Mas marami kasi siyang gamit at mas mabilis ang internet niya kumpara sa tinutuluyan ko. Saka may aircon siya, hindi nakakahulas ng ganda. Madalas nagpo-food trip kami habang nag-iinuman. Nanonood din kami ng horror movies lalo na tuwing weekend. Tinuruan din niya akong mag-yoga kaya narelax ang katawan kong puro tensyon. Naramdaman ko na masaya akong kasama si Nicolo. Sana ganon din siya sa akin, Papa Dudut. Pasensya naman kung pinaglihi ako sa gulat. Puro na akong pasat gasgas, kakahablot at kakahampas mo sa akin kapag nagugulat ka. Sabi naman kasing i-mute mo muna kapag alam mo may nakakagulat na scene. Ako ba yung direktor para malaman ko kung saang eksena yung may gulatan? Dapat pala pinanood mo muna to bago natin sabay na pinanood. Eh anong thrill nun kung uulitin kong panoorin? Next time, pakiramdaman mo na lang kapag may nakakagulat na eksena. Ikaw nang bahala. Alam mo, ang sarap sanang ikwento to sa mga katrabaho natin eh. Huwag mong susubukan. Na-video ko man lang sana kung paano ka tumili. Nagulat pa yung butiki sa kisame mo. Nahulog pa tuloy sa tubig ko. Hindi siya nagulat sa tili ko. Nagulat siya sa pinanood natin. Sige, pati butike, i-gaslight mo na rin. Sa susunod, wag na tayong manood ng nakakatakot. Gusto mo next time puro romantic films na? Mas lalong pas. Ay,
kayo talagang mga lalaki. Ang hirap niyong kumbinsihin na maganda namang manood ng mga romantic film. Ang sarap kayong kiligin. Kayong mga babae, hindi magandang kasamang manood ng mga nakakakilig na pelikula. Oh, bakit? Paano pag kinikilig kayo? Nangahampas kayo ng katabi. Sorry naman sa'yo na nanghahampas kapag nagugulat sa horror na pelikula. Oh, edi it's a tie na lang. Pero seryoso nga, try naman nating manood ng love stories. Pas nga. Oh, hindi ako nangahampas kapag kinikilig. Tamang ngiti lang ako. Ayoko nga. Bakit nga? Maaalala ko lang si Lovely. Banding naming manood ng romantic movies kapag magkasama kami. Kaya nga lumilis na ako dun. Kaya pala puro horror na yung gusto mong panoorin. Gets? Kahit di ko kayang matakot, mas okay pa rin yung horror movies kesa mababad ako sa romantic films. Malulungkot lang ako imbis na kiligin. Sa bagay, maaalala mo lang si Lovely. Manood na lang tayo ng wrestling o kaya anime. Yan kasi yung mga ayaw panoorin ni Lovely. Safe ako dyan. Pwedeng magtanong, Ano yun? hanggang kailan mo tatakasan si Lovely? Hanggat di pa kaya ng puso ko na harapin siya. Matagal pa ba? Hindi ko alam. Gusto ko lang makatakas sa kanya kasi masakit pa rin. Di naman ako magsisinungaling. Pero kailangan mo nang harapin siya para matapos na tong pagtakas mo. Pansamantalang pangtapa lang tong ginagawa mong pagtakas sa alaala niya eh. Hindi ka makaka-move on yan ng totoo. Teka, di ba ikaw nga ang nagsuggest sa akin na pansamantala ko munang tapalan yung sugat ko? Ginagawa ko naman ha at nagiging okay naman ako. Sure ka bang okay ka? Pwede nating pag-usapan kung gusto Di mo. ba dapat kapag band-aid pinangtatapal lang? Bakit kailangan mo pa magsalita? Oo nga pala. Isa lamang akong band-aid. Pantapal sa sugat na hindi pa kayang tanggalin habang ang sugat ay hinihintay pang gumaling. Yun ako sa buhay ni Nicolo at aaminin kong nasaktan ako sa mga sinabi niyang yon. Binalikan na naman ako ng karma sa pangalawang pagkakataon. Ako naman ang may gusto noon pero bakit parang ako bigla yung nagkasugat sa aming dalawa? Hindi na ako nakaimik pa sa sagot ni Nicolo at alam kong nairita lamang siya dahil sinubukan kong panghimasukan ang buhay niya. Gusto ko lang namang makatulong sa kanya kahit papaano, Papa Dudut. Sinubukan kong ibalik ang magandang mood namin pero hindi na rin kayang pikein ni Nicolo ang nararamdaman niya. Pinauwi na niya ako at nagrason na lamang siya na may gagawin pa siya. Naintindihan ko naman at nagmadali na akong umuwi at ilang araw kaming hindi tumambay na magkasama. Naging awkward din kami sa work pero lumipas din naman yon at nilapitan niya ako at nagsorry siya. Nagsorry din ako dahil may mali din naman ako. Naging maayos kaming muli at nakabalik na sa dati naming routine. Minsan ay inaya niya ako magstay sa kondo niya ng ilang araw. Nasaktuhang bumabagyo pa noon at sabay kaming nag-leave sa trabaho at may kanya-kanya kaming dahilan para hindi makahalata ang mga katrabaho namin. Nag-staycation kami sa kondo ni Nicolo at masaya ako dahil nakapag-relax akong kasama siya. Namiss ko rin kasi siyang kasama dahil nga sa naging pagtatalo namin. Nakasanayan ko na rin kasing kasama si Nicolo at aaminin kong hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi siya nakakasama man lang kahit na ilang oras. Marami kaming ginawa habang naka-staycation lamang kami. Tinuruan ko siyang magluto at tinuruan niya akong maglaro ng video games. Nagpatuloy din ang panonood namin ng horror movies. Pinagtiisan ko ring manood ng wrestling at anime kahit na hindi ko naman yun gusto. Masaya ang mga araw na nagkasama kami at nagkulong sa kondo lalo't bumabagyo. Ayos na sana ang lahat kung hindi lang biglang sumulpot si Lovely, Papa Dudut. Sandali lang! Lovely? Sino ka? Riza, Sino? katrabaho ko si Nicolo, boss ko.
Boss mo pero andito ka sa kondo? Di ba dapat sa opisina lang kayo magkasama? Mahabang kwento. Sana mas mahaba kaysa dyan sa suot mong shorts. Kay Nicolo to. Napagliitan niya na kaya pinahiram niya sa akin. Ganun na ang role ng boss ngayon? Magpahiram ng naliitang shorts? Hindi ko alam kung may balak kang mag-audition bilang kontrabida sa teleserye. Pero kung oo, pasok ka na. Yan na ba yung pinakamagandang insulto na kaya mo? Meron pa sana kaso wala ako sa mood mang insulto eh. Pinagod kasi ako ni Nicolo. O ako ba yung nang pagod sa kanya? Hindi kita kukontrahin dun sa sinabi mong pagod ka. Halata kasi sa mukha mo. Ang haggard na dahil sa pagod. Magpahinga ka ha? Hindi nga ako makapagpahinga. Paano naman kasi tong ex mo? Maya't maya gusto akong pagurin. Congratulations! Mas mahaba pa tong shorts ko kesa sa sagot mo ha. Shorts ni Nicolo yan, baka nakakalimutan mo. Ay, oo nga pala. Shorts to ni Nicolo. Anong feeling nakaharap mo ko at suot ko ang shorts ng ex mo? Ganado kang manginis ha? Mukha namang umeepekto sa'yo. Sana wala sa lahi niyong high blood kasi wala kaming pang BP dito para sa'yo. May pang BP si Nicolo. Alam ko dahil dati akong nakatira dito. Meron ba? Siguro madalas niyang nagagamit, no? Mukha kasing lagi siyang hina-high blood sa'yo. Wow! Mas mahaba pa yatang panty ko sa sagot mo, ha? Ay, wait! Hindi nga pala ako nakapanty. Talagang Lovely, anong ginagawa mo rito? wala pang 6 na buwan mula nung maghiwalay tayo. Nagpapahiram ka na ng shorts mo sa ibang babae? Di ba dapat computer, stapler o telepono? Yun lang yung mga bagay na pinapahiram mo sa kanya? Bakit kasali shorts mo? Alam ba ng opisina niyo tong ginagawa niyong bahay-bahayan? Hindi ko talaga alam kung bakit ka pa nakikialam. Kahit brief pang ipahiram sa akin ni Nicolo, dapat wala ka nang pakialam kasi hiwalay na kayo, di ba? Ikaw nga ito nakipag-break sa kanya tapos kung umasta ka ngayon, akala mo pag-aari mo pa rin siya? Hoy, para sabihin ko sa'yo, yung shorts na gamit mo, ako ang nagbigay niyan sa kanya. Gusto mo hubarin ko pa ngayon para maiuwi mo na. Raisa, tama na. Pero kasi… Sabi ng tama na eh. Ano bang kailangan mo, Lovely? Mag-usap tayo. Sana nagsabi ka man lang na pupunta ka rito para… Para naitago mo tong kabit mo? Anong naging kabit ako? Hiwalay na kayo, di ba? Raisa, sabi nang tumigil ka na eh. Hindi ko naman kasi siya inaano, pero… Usapan namin tong dalawa. Huwag ka na makisali para di na gumulo. Mag-usap tayo sa kwarto. Importante to. Nicolo… Hintayin mo na lang ako rito sa sala, Raisa. Kung gusto mo, lumabas ka muna. Tatawagan na lang kita pagkatapos namin mag-usap ni Lovely. Namula ko sa inis dahil sa pagtatanggol ni Nicolo kay Lovely. Mas lalo akong nainis nang umisi pa si Lovely sa akin na parang siya ang nanalo sa laban namin. Totoo namang siya ang nanalo pero alam kong lamang ako sa mga naunang rounds. Pero dumating si Nicolo at sinaklolohan si Lovely. Ano bang laban ko sa ex niya for more than 10 years? Band-aid nga lang naman ako. Tagapagtago ng sugat niya na ayaw niyang ipakita sa mundo at sa sarili niya. Napilitan akong umalis ng condominium para hindi nila ako matrigger. At kahit nga bumabagyo ay pinilit kong puntahan ang pinakamalapit na mall sa kondo. Nahirapan akong makasakay noon at dagdag pasakit pa na hindi ako nakapagdala ng sapat na pera at damit para maprotektahan ang sarili ko sa ulan. 350 pesos lang ang nadampot ko mula sa ibabaw ng mesa ni Nicolo. Tumambay ako sa mumurahing coffee shop sa mall at doon ay nagpalipas ng oras. Nalobat kaagad ang cellphone ko at wala akong ibang ginawa kundi ang pagmasdan ng mga tao sa coffee shop. Mas lalo akong nakaramdam ng lungkot, Papa Dudut. Hindi ko alam kung ilang oras na ang napalipas ko. Basta naramdaman ko na lamang na gusto ko nang balikan si Nicolo. Pagkarating ko sa kondo niya ay hindi pa rin sila tapos na mag-usap ni Lovely. Nakasarado pa rin ang pintuan ng kwarto. Sinubukan kong pakinggan ang usapan nila pero wala naman akong narinig. Bumagsak ang loob ko at saka tumambay na lamang sa kanyang maliit na kusina. Nakatingin ako mula sa bintana kaharap ang kanyang lababo. Doon ako naghintay at naglabas ako ng tinapay at keso.
Kumain ako sa harapan ng lababo habang nakatulala sa may bintana. Maliwanag pa noon sa labas hanggang sa bigla na lamang dumilim. Gabi na pala. Pero hindi pa rin lumalabas ng kwarto ang dalawa. Hindi ko magawang kumatok sa pintuan para kumustahin sila dahil hindi naman pwedeng gawin yon ng isang band-aid, hindi ba? Pantapal nga lang pala ako. Yun ang laging ipinamumukha sa akin ni Nicolo. Kaya ko namang tanggalin ang sarili ko sa sitwasyon pero mas pinili kong hindi. Para talaga akong band-aid na hinihintay lang na tanggalin ng taong gumagamit. Tatanggalin na kaya ako ni Nicolo sa buhay niya dahil dumating na ang lunas sa sugat niya, si Lovely. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi ko man maamin kay Nicolo pero na-in-love na ako sa kanya. Napansin ko yon nang nasanay ako sa presensya niya. Bukod pa roon ay nagkaroon din ng kalinawan sa nararamdaman ko nang bumalik sa eksena si Lovely. Nakafeel ako ng selos dahil pakiramdam ko ay may kaagaw na ako kay Nicolo. Alam ko namang hindi sa akin si Nicolo una pa lamang. Pero sa maiksing panahon ay naramdaman ko na gusto kong akin lamang siya at ayokong magkaroon ng kahati sa kanya. Siyempre hindi ko yon sinabi sa kanya hanggat isang band-aid pa lamang ang tingin niya sa akin. Ayoko namang mapahiya kung hindi naman kami parehas ng nararamdaman. Pinagdasal ko na lamang na sana balang araw ay makita niya ako kung paano ko siya nakikita. Alam kong medyo matatagalan pa yon lalo't panay pa rin ang lapit ni Lovely sa kanya ng mga panahong yon. Doon ako nainis dahil tapos na nga sila pero bakit andun pa siya sa eksena? Bakit hindi na lamang niya hayaang makamove on si Nicolo at makapagsimula na ng bagong pag-ibig sa iba? Hindi naman ako pumayag na basta-basta na lamang makuha pabalik ni Lovely si Nicolo noon. Kaya naman ginamit ko ang katawan ko para ma-realize ni Nicolo kung saan siya mas magiging masaya. Malaking X na kay Nicolo ang pag-iwan ni Lovely sa kanya samantalang ako ay wala pa akong X sa kanya. Kaya pwedeng lamang na ako sa laban namin. Kung hindi lang kasi na in love si Nicolo kay Lovely noon, ako na dapat ang panalo. Kaya lang kailangan kong pagbutihan sa laban lalo't pwede pa rin akong malamangan ni Lovely. Pinilit kong laging makasama si Nicolo at kinukuha ko ang lahat ng pagkakataon para makasama siya. Hindi naman niya ako tinanggihan, pwera na lamang pag nandun si Lovely sa kondo. Doon pa ako mas lalong nagalit at kinabahan dahil napapadalas na rin ang pagkikita nila ni Nicolo. Kapag si Lovely na ang nakipagkita ay hindi makatanggi si Nicolo. Pero ako ay kayang tanggihan ni Nicolo. Wala man ako sa lugar na magdemand sa kanya pero pinasok niya ako sa buhay niya. Kaya kailangan kong magagamit ang karapatang yon para sa kanya. Nakakainis na siya. Si Lovely? Meron pa bang iba? Kung bakit naman kasi pinabalik mo pa siya sa buhay mo, nagiging okay ka na eh. Siya naman tong bumalik. Pero ikaw to nagpapasok. Mas gusto mo bang kampihan siya kaysa sa akin? Mas pinapalinaw ko lang sa'yo yung mga nangyayari. Ay, nakakainis talaga siya. Kung makakatulong na magkwento ka, makikinig ako. Alam mo namang pumunta siya rito, di ba? Oo naman, pinaalis mo nga ako kasi papunta na siya. Pasensya na pala dun ha. Okay lang yun. Ginising mo lang naman ako ng 4:00 ng madaling araw para paalisin dahil malapit na siya sa kondo. Tapos, pinabalik mo ako ngayon dahil nalulungkot ka at nalilito. Okay lang yun. Okay lang talaga. Nagpanik kasi ako. Intindihin mo na lang. Hayaan mo na. Sabi niya sa akin, mag-usap daw kami tungkol sa relasyon namin. Di pa ba kayo tapos mag-usap? Sa tuwing pumupunta siya rito, puro bunga niya sa'yo pag-usapan ng relasyon niyo. May nangyari ba? Lagi siyang humihingi ng closure. Ilan bang closure ang kailangan niyo? Sa tuwing humihingi siya ng closure, sa uli may nangyayari lang sa aming dalawa.
Yun naman kasi talagang totoong nangyayari sa closure eh. Diretso kama. Walang usapang nangyayari. Masisisi mo ba ako kung may mangyari sa amin? Mahal ko pa eh. Mahal ka pa rin ba niya? Hindi niya masabi. So dapat alam mo ng sagot. Na mahal pa rin niya ako? Mahal niya ang ego niya. Kaya siya pabalik-balik dahil nararamdaman niyang nawawala ka na. Siya naman tong unang nawala. Pero ngayon ramdam na niyang nawawala ka na dahil nandito na ako sa eksena. Hindi naman siguro. Alam naman niyang wala ka lang sa buhay ko. Ouch naman. Dahan-dahan naman. Sa lahat ng band-aid ako tong may pakiramdam. Sorry, mali ang atake. Pero alam mo naman ang ibig kong sabihin, di ba? Kahit sa anong paraan mo ko atakihin, masakit pa rin. Pwede bang pag-usapan muna natin ang problema ko kay Lovely? Ano bang plano mo kay Lovely? Ano bang plano mo sa inyo? Gusto ko magkabalikan kami. Pero parang di ko ramdam na buo ang loob niyang ayusin yung sa amin eh. Ayun naman pala eh. Huwag mo nang ayusin. Naiintindihan mo naman sigurong mahal ko siya, di ba? At naiintindihan mo naman siguro na di siya sigurado sa inyong dalawa, di ba? Pero gusto na niyang magsama ulit kami dito sa kondo. Pero walang commitment. Huwag kang pumayag. Siyempre, hindi ako pumayag na walang commitment. I mean, huwag kang pumayag na tumira siya ulit dito sa kondo mo. Gusto ko na siya ulit bumalik dito para may makasama ako. Malungkot ako kapag wala siya. Alam mo naman yan. Paano naman ako kapag bumalik siya? Ha? Bakit napunta sa'yo yung usapan? Siguro kasi parte na ako ng buhay mo. Na ikakama mo ko, natutulog tayong magkasama. Pero alam mo naman kung ano ka lang sa buhay ko, di ba? Alam kong band-aid mo lang At ako. ikaw ang nagsuggest niyan sa akin. Baka lang bigla mong isumbat sa akin. Sisimulan ko pa lang sana ipamukha sa'yo pero kailan ba ako nanalo sa usapang to? Hindi naman porkit nilabel mo lang ako bilang band-aid eh. Dapat wala na rin akong maramdaman. Wala na rin akong karapatan. Ito na yung kinakatakot ko eh. After nito, magde-demand ka na ba ng label? Kasi di ko ibibigay yun sa'yo. Ako nga nahihirapang humingi ng label kay Lovely eh. Wala naman akong hinihingi sa yung label. Respeto lang sana sa akin. Bilang ginagamit mo ko tuwing nalulungkot ka at naguguluhan sa sitwasyon yun ni Lovely. Yung respeto, nagsisimula yan sa sarili mo. Kung gusto mo palang respetuhin kita, bakit ka pumayag magpagamit sa akin? Natulala ako sa huling sinabi ni Nicolo Papadudut. Alam ko namang masakit siyang magsalita kapag nagagalit na siya pero hindi pa rin ako sanay. Hindi na ako nakaimik at napatingin na lamang sa malayo. Natahimik kaming pareho at bago pa niya ako paalisin, ako na ang nag-decide na tumayo sa pagkakaupo at saka lumabas ng kondo niya. Hindi na ako nagpaalam tulad ng dati kapag may pagtatalo kami. Hinayaan ko siyang makita na hindi ako natuwa sa mga huling salitang binitawan niya. Oo nga, isa akong panakip butas, isa akong band-aid. Pero hindi naman pwedeng bastusin na lamang niya ako. Dahil noong mga panahong kinakailangan niya ng tulong at taong sasamahan siya ay andun ako para saklolohan siya. Naiyak na lamang ako noong nakalabas na ako sa condo unit niya at napasandal ako pagpasok ko sa elevator at sinubukang kalmahin ang sarili ko. Hindi ko na kinaya pa ang mga nangyayari. Alam kong may kailangan na akong gawin noon para sa ikabubuti ko pero hindi ko alam kung paano magsasabi kay Nicolo. Nakahinga ako ng maayos nang nakalabas na ako ng building. Nanatili pa rin ako nakatayo sa harapan at pinag-iisipan ang susunod na gagawin ko. Hanggang sa bigla akong makaisip ng isang plano. Nag-book ako ng masasakyan papunta kay Lovely. Nalaman ko ang address niya kay Nicolo at hindi ko alam kung maaabutan ko siya sa tinutuluyan niya pero nagbabaka sakali ako. Hindi na ako makapaghintay na makaharap siya at ipamukha sa kanya ang galit ko dahil sa panggugulo niya sa maayos sana naming pagsasama ni Nicolo. Gusto kong isisi sa kanya ang lahat ng mga nangyari kahit alam kong parte pa rin ako ng gulo. Wala na kasi akong maisip na gawin dahil naaawa na ako sa sarili ko sa patuloy na pagtapak ni Nicolo sa pagkatao ko. Si Lovely naman ang nakita kong pwedeng sisihin at hindi ko uurungan ang ideya na yon.
Nang makarating na ako sa bahay ni Lovely ay nakaramdam ako ng kaba pero alam kong napatatag ako ng galit ko sa kanya. Ilang beses kong kinatok ang pintuan niya bago niya ako pinagbuksan. Hindi naman siya nagulat nang makita niya ako. Para bang inaasahan na niyang pupunta ako doon. Posturang-postura siya noon at parang handa nang makipag-away sa akin dahil sa pagsugod ko. Hindi ko pinahalatang na-intimidate ako sa kanya para hindi niya ako masindak. Habang sinasabi ko sa kanya lahat ng laman ng aking utak, Papa Dudut. Oh, well, it's you. Kung may hinahanap ka, wala rito si Nicolo. Alam ko, galing lang ako sa kondo niya. Good. Puro ganyan na lang ba ang linya mo? Ganun lang lagi kaigsi pag wala kong interes patulan mga sinasabi mo. Ano ba talagang gusto mong mangyari, Lovely? Anong sinasabi mo? Ikaw tong sumugod dito tapos sa akin mo ibabato yung tanong na yan? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Bilang ikaw naman tong pumunta rito nang walang pasabi, bakit hindi mo na lang kaya sabihin sa akin lahat ng tumatakbo sa isip mo? Bakit ka pa ba bumalik sa buhay ni Nicolo? Kasi gusto ko? Kahit alam mong ginugulo mo lang ang nararamdaman niya? Eh di successful naman pala ang pagbabalik ko. So ganun lang yon? Bumalik ka talaga para guluhin lang siya? Bumalik ako para maramdaman ko ulit na mahal niya ako. Para saan? Iniwan mo na siya. Hindi mo na kailangang maramdaman yung pagmamahal niya. Bakit? Yan ba ang sinasabi niya sa'yo? Yan ba ang gusto niyang mangyari? Ang gusto niyang mangyari, magkabalikan kayo. Ramdam ko yung galit sa boses mo Nakakainis na gusto niya akong balikan, no? Nakakainis kasi hinahayaan ka niyang saktan mo lang siya uli. Kung hinahayaan man niya ako, ano bang pakialam mo? May pakialam ako kasi naaapektuhan din ako sa nangyayari sa kanya. Bakit? Sino ka ba sa kanya? Di ba nga may tawag siya sa'yo? Ano nga ulit yon? Ayun, Band-Aid, di ba? Tama ba? Thank you at napag-uusapan niyo pala ako. Kaya klaro sa akin kung sino ka lang sa buhay niya. Sana, klaro rin sa'yo kung sino ako sa buhay niya. Isa kang ex na dapat wala na sa eksena. Yung ex na pwedeng bumalik anytime at tatanggapin niya ulit. Eh ikaw, Band-Aid ka lang, di ba? Oras na tanggalin ka na niya mula sa balat niya, hindi ka na ulit makakadikit. Yun ka, Riza. Yun ka lang. Mawawalan ka rin ng dikit balang araw. Hindi ka na makakakapit. Tandaan mo na ako yung nagtakip sa sugat niya na dahil sa'yo. Thank you. Hindi ko alam bakit ako nakikipagtalo sa posisyon ko sa buhay ni Nicolo kung pwede namang umalis na lang ako. Huwag kang umalis. Ano? Kailangan kita. Anong pinagsasasabi mo? Kaya lang naman masarap bumalik kay Nicolo dahil andyan ka na makakalaban ko sa atensyon niya. Kailangan mo lang ng kakompetensya? Kailangan ko ng dahilan para ipaglaban si Nicolo at bumalik ang interes ko sa kanya. Napakalabo mong tao. Hindi lang malabo Sakim ka rin. Kahit ano pang sabihin mo sa akin, totoo ako sa sarili ko. Huwag kang umalis. Handa akong gawin lahat. Makipag-agawan ka lang sa akin. No, ayoko. Hindi ako batang uhaw sa laruan. Naging bata ka rin. Alam mo ang pakiramdam kapag nakuhang laruan ng kalaro mo. Hindi ako ganun. Makipaglaro ka lang sa akin. Handa kitang bayaran. Kahit magkano. At idadaan mo ako sa pera? Lahat naman ng bagay sa mundo may presyo, di ba? Magkano ka? Nakatitig lang sa akin si Lovely at desidido siyang ibigay ang pera para lamang ituloy ko ang pakikipaglaro sa kanya. Naisip ko na gano'n na nga ba ang mga mayayaman kapag bored na sila sa buhay nila. Handa nilang gamitin ang pera nila para makipaglaro sa mga mahihirap na katulad ko. Hindi ako nakasagot kaagad at tinignan na lamang kung seryoso ba siya. Marahil ay napansin niya yon kaya nilabas niya ang checkbook niya at sinulat doon ang halaga ng pera na sa tingin niya ay magpapapayag sa akin. Hindi siya nagkamali at napapayag niya ako.
Hindi lang dahil sa nasilaw ako sa pera, Papa Dudut, kundi alam kong yun na nga ang pinakamatalinong gawin sa sitwasyon ko. Noong nakita ko ang cheque, naalala ko kung ilang beses akong pinaulanan ni Nicolo ng masasakit na salita sa tuwing gusto kong ipakita sa kanya ang halaga ko. Nasa cheque na inabot sa akin ni Lovely ang halaga, Papa Dudut. Alam ko namang wala akong maaasahang promosyon sa trabaho dahil hindi naman ako ganong kagaling. Alam ko ring wala akong mapapalang relasyon kay Nicolo dahil nilagay na niya ako sa dapat kong kalagyan. Isang rebound lang. Isang panakip butas, isang band-aid na pwede niyang tanggalin kapag natuyo na ang sugat niya. Papa Dudut, hindi ko maintindihan ang eksaktong nararamdaman ko ng mga oras na tinanggap ko yung cheque. Pagkaabot sa akin ni Lovely ay nginitian niya ako at tumango. Umalis na rin ako nang walang paalam pa at nanginginig ang kamay ko habang hawak ang pinagmamasdan na cheque na yon. Pinaingkas ko ang cheque makalipas ang ilang araw. Marami na akong planong bilhin para makamove on na kay Nicolo. Hindi ako tumupad sa usapan namin ni Lovely na magpapatuloy pa rin ako sa pakikipag-agawan sa kanya. Gusto ko na lamang makaalis sa sitwasyon na yon at kailangan ko ang perang yon para masimulan ko na. Nag-awol na rin ako sa opisina para hindi ko na kailangang harapin pa si Nicolo dahil baka manghina ulit ako. Ayos na sana ang lahat, Papa Dudut, hanggang sa tawagan ako ni Lovely para pilitin akong ituloy ang plano. Hindi na ako pumayag at sinabing kailangan ko nang iwasan silang pareho at nagalit nga si Lovely at binabawi nga ang perang ibinigay sa akin. Lumaban ako at sinabing hindi ko na yon pwedeng ibalik pa dahil kabayaran yon sa stress at sakit na ibinigay nila sa akin. Pinilit niyang ibalik ko ang pera pero ayoko. Nagastos ko na halos ang kalahati at wala akong pang-abono. Bukod doon ay alam kong deserve ko ang perang yon dahil pinaglaruan nila akong dalawa. Papa Dudut, hanggang ngayon ay sinisingil ako ni Lovely pero ayokong magpatinag. Hindi ko pa rin binabalik ang perang yon at blinak ko na ang number niya. Hindi ko nga maintindihan parang nakakuha ko ng entertainment factor sa pagtawag-tawag niya sa akin. Pakiramdam ko kasi tuwing magkausap kami ay naonse ko siya ng malaki. Pinuntahan na rin ako ni Nicolo matapos niyang malaman ang nangyari at pinaliwanag ko naman ang kaganapan kung bakit ako binayaran ni Lovely. Hindi niya ako pinaniwalaan. Nagalit din sa akin si Nicolo dahil mukha raw akong pera at hindi niya inaasahang peperahan ko ang sitwasyon naming tatlo. Ang kapal na mukha niya para isumbat sa akin yon samantalang ginamit din naman nila ko. Matigas ang loob kong huwag bayaran si Lovely kahit na ilang beses niya akong tinakot. Nagamit ko na nga yon lahat ng pera para wala na siyang makuha sa akin. Papa Dudut, kung kayo ang tatanungin, tingin niyo po ba ay tama ang ginawa ko? Na hindi ko na binalik pa ang pera kay Lovely? Naiintindihan niyo ba ako kung ano ang pinanggagalingan ko? Hihingi lang sana ako ng pangunawa sa sitwasyon ko dahil nasaktan din ako sa kalagayan ko at ang perang binayad sa akin ni Lovely ang nakita kong band-aid sa sugat na ginawa nila sa akin. Hindi ganong kadaling tanggalin ang iniwan nilang sakit ang perang ibinayad nila para mapagaling ang sugat sa dignidad at puso ko. Maraming salamat at nakatulong kayo na pag-aanin ang pakiramdam ko matapos kong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Totoong number 1 ang programa ninyo at forever number 1 ang radio station ninyo. Hanggang dito na lamang po ang aking liha. Maraming salamat sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso't kabarangay, Riza. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi
matatawaran ang pagmamahal ng isang magulang. Kahit sariling kaligayahan ay kaya nilang isangkalan, maramdaman lang ang tunay na pagmamahal para sa kanilang mga anak. Ikaw kabarangay, sa anong paraan mo naramdaman ang pagmamahal sa iyo ng magulang mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa Barangay Love Stories. Simula po nang magkasama kami ng nanay ko ay isa na rin sa naging bonding namin ang pakikinig ng mga kwento ninyo. Sa katunayan nga po ay nagpaparamihan pa kami ng mama ko ng napakinggang kwento sa Spotify at YouTube channel ninyo. At every time na nakikinig kami ay para na rin po kaming nanonood sa TV dahil magagaling din po ang mga voice actors sa inyong programa. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Minette. 30 years old ako na mangyari ang kwento ko at taga-Subic, Zambales po ako noon. Pero ngayon ay nandito na ako sa Maynila. Kung ano man yung dahilan ng pag-alis ko ay ikakwento ko na lamang po sa inyo. Pero bago yon ay gusto ko lamang pong i-describe ang itsura ko para kahit papaano ay magka-ideya yung mga nakikinig ngayon. Maputi po ako, hindi katangusan ng ilong, singkit ang mga mata na nakuha ko sa tatay kong Japanese. At mahaba ang alon-alon kong buhok. Napansin ko nga po na karamihan sa mga sumusulat sa inyo ay naghahanap ng mga artistahing medyo nahahawig sa kanila. Kaya naisip ko pong humanap din po ng sa akin. Hindi naman sa kamukhang kamukha pero may anggulo lang na nahahawig ako kay Kate Valdez. Tungkol naman sa tatay ko ay hindi ako nagkaroon ng pagkakataong makilala ito dahil masyado pang bata si mama nung ipinagbuntis niya ako. 16 years old pa lamang siya noon at hindi rin siya pinanagutan. Tawagin niyo na lamang po si mama sa pangalang Amanda. Nagkakilala raw sila ng tatay ko nang minsan siyang pumasyal sa Subic Bay. Hanggang sa magkayaan na silang kumain sa labas at kalaunan nga ay may namagitan na sa kanilang dalawa. Ang kaso ay hindi na raw niya nakita ang tatay ko matapos yung huling gabi na nagkasama sila. Nang pinanganak ako ni mama, iniwan niya ako sa mga pinsan niya na batalik din niyang mga kaibigan para lumipad patungo ng Japan at magtrabaho doon bilang isang entertainer. Uli lang lubos na siya at wala ring malapit na kamag-anak bukod sa mga pinsan niyang yon. Bagamat mga prostitute, yung mga pinsan niyang nagpalaki sa akin ay naging istrikta sila at hindi ako pinayagang magka-boyfriend hanggang sa makatapos ng high school. Nagpapadala na lamang noon ng pera si mama para sa pag-aaral ko. Hindi naman siya nagkulang sa suportang pinansyal at nasusunod din ang mga luho ko noong panahon na yon, Papa Dudut. 25 years old na ako nang umuwi sa Pilipinas si mama at hindi na muli pang bumalik sa Japan. Ginamit niya yung naipon niyang pera para magpatayo ng maliit na beer house. Kasama niya sa negosyo ang boyfriend niya. Nakapag-college naman ako at nagtapos sa kursong hospitality management pero hindi ko yon ginamit para maghanap ng trabaho. Puro gala, gimmick with friends ang ginawa ko at nagagawa pang mag-travel. Hindi pa rin ako nagkatrabaho kahit nasa hustong edad na rin po ako noon. Kampante kasi ako noon dahil sa suporta ni mama at pakiramdam ko ay hindi ko pa naman yon kailangan. Hanggang sa hindi ko na lang namalaya na 5 taon na akong ganon lang ang pinagkakaabalahan sa buhay, Papa Dudut. Mula nang mag-for good na si mama dito sa Pilipinas ay doon na ako tumira sa bahay na nabili niya sa Subic. May kaliitan lamang yon, may 2 kwarto at iisa lang ang banyo. Maayos naman kami noong una hanggang sa unti-unti na kaming nagkaroon ng sumbatan. Kaya napilitan na akong maghanap ng trabaho, Papa Dudut. Swerte naman akong natanggap bilang waitress sa isang restaurant
na pagmamay-ari ng boyfriend at kasosyo ni Mama sa beer house na si Joko. 40 years old pa lamang ito noon at mas bata ng 6 na taon kay Mama. At si Joko nga ang dahilan kaya natanggap ako sa restaurant kahit na wala pa akong experience sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Han, nandyan ka ba? Parang may tao sa labas. Baka guni-guni ko lang yon. Han, papasok na ako ha. May susi naman ako dito. Ay, si Joko lang naman pala. Paano kaya kung lumabas ako ng nakatapis lang ng tuwalya? Tingnan ko lang kung di lumuwa ang mga mata niya. Minette, pasensya ka na ha. Pumasok na ako. Kala ko kasi si Amanda lang yun nandito. Okay lang. Di ka naman iba sa amin. Tsaka welcome na welcome ka dito, no? Kaso, wala rito yung hinahanap mo. Nasa beer house pa. Ganun ba? Anong oras kaya siya makakauwi? Bakit hindi mo i-chat o kaya tawagan? Hindi ka naman siguro makakaistorbo sa kanya. Ikaw naman yan eh. Ay, teka, ba't nakatayo ka lang dyan sa may pinto? Halika, upo ka sa sofa namin, oh. Tabi tayo. Salamat. Salamat ka dyan. Lagi ka naman nandito, no? Di ka man lang ba magbibihis? Oh, sorry. Naiilang ka ba na nakatapis lang ako ng tuwalya? Hindi naman. Ikaw, baka mailang ka. Pasensya na talaga't naabala pa kita. Mukhang kakatapos mo lang maligo eh. Okay lang, no? Bisita ka kaya namin. Huwag mo nang isipin yun. Carry lang sa akin yung nakaganito. May pagkakapareho pala kayo ng mama mo. Ganito rin ba siya sa'yo pag kayo lang? Oo. Minsan nga, wala pa kahit Huwag mo anong... nang ituloy. Kung ano lang yung itatanong ko, yun lang ang sasagutin mo. Okay ba yon? May tatanong ka pa pala. Ano to, interview? Hindi naman. Na-curious lang ako kung paano kayo nagkakilala ng nanay ko. Hindi ko naman kinakahiya na entertainer siya eh. Gusto ko lang malaman kung... Parang alam ko na kung ano yung tinutumbok mo. Yung gusto mo bang itanong kung naging customer ako ni Amanda? Nakuha mo. Galing mo doon. Nagkakilala kami sa Japan nung nagkaroon kami ng 3-day trip doon. Tapos may pinuntahan akong bar kasama yung mga kaibigan kong Hapon. At doon ko nga siya nakilala. In-entertain niya ako. Mabait naman siya at nagustuhan ko rin siya agad. Pero aware ka naman siguro sa edad niya, no? I mean, mas matanda siya kesa sa'yo. Tungkol dyan, hindi naman siya nagsinungaling sa akin. Sinabi niya agad yung totoong edad niya nung nagkaka-interest pa lang ako sa kanya. Ang totoo nga niyan, hindi ako naniwala nung sinabi niyang 46 na siya. Kung paglalapitin kasi kayong dalawa, parang nakatatandang kapatid mo lang siya eh. Ganon? Eh ako, kung di mo alam yung totoong edad ko, ilang taon na ako sa tingin mo? Parang mukha kang 25. Ikaw talaga? Pinapakilig mo ko. Ha? Wala. Natuwa lang ako sa sinabi mo. May tatanong din sana ako sa'yo. Ano naman yon? Bakit hindi ka pa nagkaka-boyfriend? Actually, nagkaroon na. Hindi lang alam ni mama at saka nung mga tita ko na nagpalaki sa akin. Bakit sinekreto mo pa sa kanila? 30 ka na nga eh. Kung tutuusin, pwede ka nang mag-asawa. Kaya sigurado ako na di ka na nila pakikialaman pa. Kala mo lang yun. Sa sobrang strikta ng mga tita ko, sure ako nakikilatisin muna nila yung magiging boyfriend ko. Eh yung unang boyfriend ko noon, di rin naman kami nagtagal. Wala pa nga kaming 2 buwan nung nag-break kami. Talaga? Nakakailang boyfriend ka na ba? 3. 3? Tapos lahat yun? Di alam ni Amanda? Oo nga. Ang OA mo ah. Parang gulat na gulat ka pa obvious naman na may pagka-wild ako. Sabi ko nga.
Papadudot 5 years na sila ni Mama pero duda pa rin ako noon kay Joko. Kaya naman tuwing may pagkakataon ay palagi akong may ginagawa para itest kung gaano siya kaloyal sa nanay ko. Noong nagkausap kami ay hindi ko naman talaga intensyon na akitin siya para magustuhan niya ako. Ang gusto ko lang malaman ay kung madadala pa rin siya noon sa pang-aakit ng ibang babae kahit mahal na mahal niya si Mama. Hindi bang kami malapit ng nanay ko sa isa't isa ay hindi ko rin naman gugustuhin na paglaruan na lamang siya ng sinumang nakakarelasyon niya. Hanggang sa umabot na ako sa puntong inakit ko na si Joko. Kami lang kasing dalawa noon ang laging naiiwan sa bahay dahil busy sa beer house ang nanay ko. Madalas na siyang pumupunta sa amin at doon na rin natutulog. Dinaan ko lang sa inuman noong oras na yon yung pang-aakit ko sa kanya. Hindi ko naman inaasahan na mauuwi sa kama at may mangyayari sa aming dalawa ng gabing yon. Nang mahimasmasan ako ay buti at hindi pa nakakauwi ang nanay ko. Kaya napabalikwas ako. Sinabihan ko si Joko na huwag na lang babanggitin kay Mama ang nangyari at kalimutan na lang din namin yon. Sobra ko na guilty sa ginawa ko at nadala na rin kasi ako noon ng kalasingan. Ilang beses kong sinubukang sabihin kay Mama yung tungkol sa pang-aakit ko kay Joko pero hindi nagtutugma yung oras namin. Tulog na ako tuwing uuwi siya at sa umaga naman ay lagi rin siyang wala. Hanggang sa naisipan ko na lamang napuntahan siya sa beer house at doon na rin kausapin. Pero hindi ko inaasahan na maaabutan ko siyang may kalampungang lalaki. Alam ko naman na entertainer siya noon sa Japan pero dahil may sarili na siyang beer house, hindi naman niya kailangan na mag-entertain pa ng customers. Kaya sa tingin ko ay karelasyon niya ang lalaking na tiyempohan kong kalampungan niya noon. Naisip ko noon na patas lang naman pala sila ni Joko. Kaya sa halip na makonsensya ay in-enjoy ko na lamang yung mga nagawa namin. Binawi ko ang desisyon ko na iwasan na si Joko dahil aminado naman ako noon na gusto ko na rin palagi siyang kasama. Umabot yon ng ilang buwan na hindi pa rin nalalaman ni Mama Papadudot ang nangyari sa aming dalawa. Sabi ko naman sa'yo, kahit huwag ka nang magpalit eh. Uy, di pwede no. Baka mapagkamalan pa ako na alalay mo. Tignan mo nga ang gara ng suot mo. Tapos ako, suot ko pa tong uniform sa restaurant. May paraan naman para hindi ka mapagkamalang alalay ko eh. At ano naman yung naiisip mo? Hahalikan na lang kita sa harap ng mga tao para di ka mapagkamalang alalay. Hangarin naman ako sa kakapalan ng mukha mo. Alam mo, buti na lang talaga hindi ako pinag-iinitan sa restaurant kahit na lagi mo kong sinusundo sa kalagitnaan ng pagtatrabaho ko. Di naman siguro nila gugustuhin mawalan ng trabaho. Yabang mo naman. Biro lang. Pero hindi naman nila yung dapat gawin kasi di nasakop ng trabaho nila yung pag-usapan pati love life ko. Sa bagay, tama ka rin naman. Tsaka, ang hirap din kasi kung papanoorin ko lang yung pinakamagandang waitress sa restaurant ko. Totoo? Oo, kaya huwag ka na magpalit ng damit. Pwede ba naman yun? Gusto ko maganda ako sa date natin. Lagi ka namang maganda. Bolero? Uy, hindi ah. Totoo yun. Oo na. Alam mo, good timing yung pagsundo mo sa akin eh. Wala rin naman kasi kung gana magtrabaho kanina. Bakit naman? Napapagod ka na ba? Sabihan mo lang ako. Pwede naman kitang tulungan na makahanap ng ibang trabaho. Yung totoo? Ayoko na maging waitress. Feeling ko kasi may mas maganda pang nakalaan sa akin eh. Hindi yung ganito lang. Nakapag-aral ka naman, di ba? Nakatapos ka ng college. Bakit hindi mo gamitin yun? Ewan ko. Di ko pa talaga nakikita yung sarili ko na nagseseryoso sa trabahong kalain ng tinapos ko. Baka na-stress lang ako masyado kaya ganun. Kung gusto mo, sa akin ka na muna magtrabaho. Ha?
Sa'yo naman talaga ako nagtatrabaho, di ba? Ikaw yung may-ari ng restaurant. Hindi yun. Ang ibig kong sabihin, yung sa akin mismo. Ibibigay ko lahat ng kailangan mo. Lahat ng gusto mo. Parang sugar daddy kita, ganon? Siguro, Ano namang kapalit? pasayahin mo lang ako sa kahit anong paraan na kaya mo. Wow! Pero, matanong ko lang ha, di ka ba masaya sa nanay ko? I mean, nabobore ka ba sa kanya? Ay, medyo. At dun sa tanong mo kung masaya ako sa kanya, dati oo. Pero mula nung naging busy na siya sa beer house, halos wala na siyang time para sa akin. Kung di pa nga ako pupunta sa inyo, wala. Hindi kami magkakasama. Buti na lang nandyan ka. Alam mo, kung ano man yung naging pagkukulang sa'yo ni Mama, pupunan ko yun. Kasi magkaiba kami. Ako, ikaw yung priority ko. Si Mama, yung beer house. Di ba masaya yon? Gusto ko yan. Basta, sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mong bilhin o kung saan mo gusto pumunta. Huwag lang sa ibang bansa ha. Baka kasi magtaka si Amanda kapag matagal tayong nawala. Oo na. Saka marami pa namang pwedeng puntahan dito sa Pilipinas. Pwede tayo sa Palawan, sa Siargao. Yung mga di ko pa napupuntahan. O sige, pupuntahan natin lahat yan. Papadudot sobrang saya ko noon na may isa pang kagaya ni Joko na handa akong dalhin kahit saan na gusto kong pumunta. Handa rin siyang ibigay lahat ng gusto ko at napakasimple lang ng kapalit noon. Sa totoo lang ay hindi naman mahirap para sa akin na paligayahin siya. Hindi rin siya mahirap mahalin. Pero may bahagi ng pagkatao ko na pumipigil sa nararamdaman ko para sa kanya. Malaya kaming nakakapag-date ni Joko dahil lagi namang busy sa beer house si Mama. Hindi na rin siya natutulog sa bahay gaya ng madalas niyang ginagawa nung wala pang namamagitan sa aming dalawa. Pero minsan, kapag naglalambing sa kanya ang nanay ko ay wala na siyang magawa kundi ang magstay sa bahay namin. Pagtulog na si Mama ay lumalabas siya ng kwarto at pumupunta sa akin. Doon na siya nagpapaumaga pero nag-iingat pa rin siya na mahuli kaming magkasama. Tungkol naman sa trabaho ko ay nag-decide ako na tapusin ang isang buwan ko sa restaurant ni Joko. Pero nakarating sa akin yung usap-usapan ng mga katrabaho ko na may relasyon na kaming dalawa kaya hindi na raw sila magtataka kung bigla na lamang akong ma-promote at mag-reyna-reynahan sa restaurant. Gusto ko silang patulan pero pinigilan ni Joko at sinabing wag na lamang yon pansinin. Kaya kahit may 2 linggo pa sana akong ipapasok doon ay nag-resign na lamang ako. Nangako naman siya na susustentuhan na lamang niya ako habang wala pang nahahanap na trabaho. Aaminin ko na noong una ay wala pa talaga akong nararamdaman para sa kanya, Papa Dudut. Wala akong kahit na anong bahid ng pagmamahal na nararamdaman. Kaya hindi ako pumapayag na maulit yung nangyari sa aming dalawa. Pero aaminin ko, Papa Dudut, na habang tumatagal ay unti-unti na rin akong nahuhulog sa kanya. Habang tumatagal ay nagkakagusto ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nung iba na ang nararamdaman ko para kay Joko ay naisip ko na tigilan na yung ginagawa namin. Kahit kasi masaya ako sa ganong klase ng setup namin ay mali pa rin yun dahil may relasyon pa rin sila ng nanay ko. Umabot na rin ako sa puntong gusto ko na siyang iwasan pero hindi ko yun magawa dahil naging sugar daddy ko na siya. Siyang nagbibigay ng lahat ng mga kailangan ko. Hindi siya pumapalya, mapadamit, bag, sapatos. Lahat ng luho ko, ayaw ko na rin bumalik sa restaurant o di kaya ay maghanap pa ng ibang trabaho. Bukod kasi sa maliit lamang ang sasahurin ay nai-stress pa ako at masyadong napapagod kaya hindi ko na pinakawalan pa si Joko. Dahil sa luhong tinatamasa ko ay hindi ko na naisip pa ang posibleng maging reaksyon ni Mama
kapag nalaman niya na may relasyon kami ng boyfriend niya. Papadudot nung una ay umuubra pa yung pagtanggi ko kay Joko kapag hinihiling niya na may mangyari sa amin. Pero nang tumagal-tagal ay hindi na ako nakakatanggi sa mga aya niya. Hanggang sa ilang beses din yung nangyari at minsan ay doon pa mismo sa bahay ng nanay ko. Ginagawa namin yon kapag busy siya sa beer house tuwing gabi. Kapag alam ni Joko na pauwi na siya ay saka naman ito aalis para hindi na sila magpang-abot pa. Pero hindi ko rin maitatanggi na nagselos ako nang sabihin ng nanay ko na nag-propose na si Joko sa kanya. Nakakainis mang isipin pero sa kabila ng ginagawa namin at kahit malinaw na mas gusto niya ako kesa kay mama ay wala pa rin siyang balak na hiwalayan ng nanay ko. Dumagdag pa yung sinasabi ni mama na magpapakasal na sila. At tungkol naman sa relasyon namin, kahit anong pagtatago pa ang gawin namin, ay lumabas pa rin yon sa hindi inaasahang pagkakataon, Papa Dudut. Kumusta naman yung trabaho mo sa restaurant ni Joko? Okay naman ma. Wala ka bang nagiging problema sa mga katrabaho mo? Bakit naman ako magkakaroon ng problema sa kanila? Kasi maldita ka. Kaya hindi ako naniniwalang nakakasundo mo lahat ng katrabaho mo. Ma naman, kapag trabaho, trabaho lang. Hindi ako nakikipag-away sa kanila. Hindi nga ba? O may pumoprotekta sa'yo doon? Anong ibig niyong sabihin? Alam ko na may namamagitan sa inyo ni Joko. Paano mo naman nasabi, ma? Minette, akala mo ba talaga ganun ako kamanhead para hindi ko maramdaman na parang ayaw na sa akin ni Joko? At nahuli ko kayo, dito mismo sa bahay, dun sa sofa. Gusto mo bang idetalye ko pa kung paano ko nakita yung kababuyan nyo? Ma, kumakain tayo. Pwede bang mamaya na lang? Lumayo tayo sa pagkain. Halika, doon tayo sa sala mag-usap at wag ka magsisinungaling sa akin. Ngayon wala na tayo sa pagkainan. Sige, magsalita ka. Ipaliwanag mo sa akin yung nakita ko na pareho kayong walang saplot dito sa sala habang... Paano? Umuwi ako noon ng maaga. Para sana makasabay naman kita sa paghahaponan. Akala ko kasi pagod na pagod ka lagi sa trabaho mo at halos di na tayo nagkikita. Pero iba yung inabutan ko. Gusto mo malaman kung ba't ko yun ginawa? Ginawa ko yun para malaman ko nung klase ng lalaki yung balak mong pakasalan. Pero anong ginawa niya? Pinakitaan lang ng konting laman. Ayun, bumigay na. Hindi ko intensyon na agawin siya sa'yo, ma. Ayokong masira kayo pero sa ginawa niya, pakakasalan mo pa rin ba siya? Hindi ka niya deserve. Manloloko siya. Anak. Bakit, ma? Hindi ka ba naniniwala sa akin? Anak mo ako. Alam ko matagal tayong hindi nagkasama at hindi rin maganda yung relasyon natin pero hindi ko naman hahayaan na mapunta ka lang sa ganong klaseng lalaki. Naniniwala ako sa'yo, anak. Pero hindi mo naman kailangan isangkalan yung sarili mo, lalo na yung katawan mo. May nangyari pa rin sa inyo ni Joko. Paano kung mabuntis ka? Ma, wag niyo na akong alalahanin. Nagpipilis ako. Tsaka boyfriend mo pa rin naman si Joko kaya nag-ingat ako. Pero nak, may tatanong lang sana ako sa'yo. Huwag mo sanang mamasamain. Ano yun, ma? Isang beses lang ba na may nangyari sa inyo ni Joko? Ayos ka lang ba? Ayos lang ako, ma. Baka naman masyado mo nang inaabusong sarili mo sa trabaho. Sabi sa akin ni Joko, panay overtime ka pa raw. Sinabi niya yon? Oo. Nak, hindi mo naman kailangang bugbugin yung sarili mo sa kakatrabaho. Alam kong nagkasagutan tayo nung nakaraan, kaya napilitan ka ng maghanap ng mapapasukan pero baka naman magkasakit ka na sa ginagawa mo. Okay lang talaga ako, ma. Huwag niyo na akong alalahanin. Ikaw pa nga dapat yung pagsabihan ko kasi masyado ka nang busy sa beer house. Parang hindi ka na nga nagpapahinga eh. Kaya ko naman sarili ko. Yung tanong ko kanina, hindi mo pa sinasagot. Ma naman, syempre,
Isang beses lang may nangyari sa amin. Nung nakita mo kami, yun lang yun. O siya, pasensya ka na kung napagdudahan ko pa yung intensyon mo. Hayaan na natin yun, Ma. Ano, kain na tayo uli. Mabuti pa nga. Papadudot, ganun lang kabilis natapos yung drama namin ng nanay ko ng gabing yon. Hindi ko alam noon kung naniniwala nga ba talaga siya sa mga sinabi ko. Pero kumapit ako sa katiting na pag-asang hindi niya kami mabubuko ng boyfriend niya. Pero kahit nakalusot ako sa mga paratang niya, alam ko na hindi pa rin ako ligtas kapag kinumpronta na niya si Joko. Umiwas ako kay Joko, ilang beses pa itong nag-message at tumawag sa akin. Pero hindi ko na yon sinasagot pa. Hindi rin ako nag-i-stay noon sa bahay para hindi niya ako malapitan. Hanggang sa dumating na nga ang araw na kinakatakutan ko, Papa Dudut. Kinausap ni Mama si Joko at kinumpronta tungkol sa ginawa naming dalawa. Doon ko napagtanto na naniwala nga sa akin ng nanay ko pero gaya ng inaasahan ko. Nagsabi ng totoo ang boyfriend niya kaya lumabas na rin ang totoo na may relasyon kaming dalawa. Nalaman na rin niya na hindi lang isang beses na may nangyari sa amin ni Joko at ang mas malala pa. Inamin ito na sa aming dalawa ni Mama ako na ang mas mahal nito at gustong makasama. Galit na galit si Mama sa ginawa kong pagsisinungaling kaya hindi na siya nangiming palayasin ako sa bahay. Dahil kahit si Joko ay hindi ko na malalapitan. Lakas loob akong bumalik sa mga tiyahin kong nagpalaki sa akin para doon muna pansamantalang makituloy ng mga oras na yon. Pero noong nalaman nila ang tungkol sa pakikipagrelasyon ko kay Joko at ang panlolokong ginawa ko kay Mama ay hindi nila ako kinonsinti. Pinagsabihan nila ako at kinumbinsi na gawin ko kung ano ang tama, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Pwede ba tayong mag-usap? Wala na tayong pag-uusapan, Minette. Please naman oh. Kahit sandali lang. Tungkol saan ba yung pag-uusapan natin, ha? Sa pambabaligtad mo ba sa akin? Sige, para mas maging malinaw kung paano mo ko pinagmukhang tanga. Choco. Bakit? Totoo naman, di ba? Isinangkalan mo ko para iligtas ang sarili mo. Sinabi sa akin ni Amanda lahat ng pinag-usapan nyo. Lahat ng sinabi mo. Napakabuti mo namang anak para itest yung loyalty ko sa nanay mo. So ngayon iinsultuhin mo ko? Sa pagkakaalala ko na-enjoy mo rin naman yon. Oo, kasi akala ko totoo ka sa akin. Alam mo, nakakalito na nga eh. Hindi ko alam kung sinusubukan mo nga lang ba ako o sinadya mo akong akitin para masira yung relasyon namin ng nanay mo. Sige, aminin ko yung totoo. Nung una, balak ko lang natuksuhin ka para subukan ka. Kasi kahit hindi kami ganun kaayos ng nanay ko, ayoko namang mapunta siya sa isang manloloko. Pero habang tumatagal, nagugustuhan ko na yung ginagawa natin. Nagugustuhan na kita. Alaga? Eh bakit hindi yun yung sinabi mo kay Amanda? Sana pala nagsinungaling na lang din ako at idiniin kita. Tutal, baligtaran lang din naman yung gusto mo. Wala na akong choice nun. Nasukol na ako ni Mama. Nakita niya tayo kaya wala na akong maisip na pwede ko pang idahilan sa kanya. Kaya okay lang na ako yung magmukhang masama? Alam mong di yan yung intensyon ko. Hindi eh. Gusto mong iligtas siyang sarili mo. Kaya pinagmukha mo akong masama. Sana sinakyan mo na lang yung sinabi ko sa kanya. Eh di sana hindi na naging komplikado, di ba? Hindi porket mahal kita magsisinungaling na ako para sa'yo. Mas mabuti na rin malaman ng nanay mo yung totoo. Nakita mo naman yung nangyari, di ba? Nagkasira na kami ng nanay ko. Pinalayas niya ako sa bahay niya. Yun ba yung gusto mo? Walang magandang maidudulot kung magsisinungaling pa tayo sa kanya. So ano, okay na kayo ni Mama? Kasi nilaglag mo ako. Galit siya at nakipag-iwalay na rin siya sa akin. Ano?
Hindi ka ba naniniwala kaya natahimik ka na lang dyan? Pasensya ka na. Natakot lang din kasi ako na magkasira kami ni Mama. Hindi rin naman maaayos yung relasyon nyo kung paninindigan mo pa yung kalokohan mo eh. Sorry kung naging makasarili ako. Hindi mo rin naman ako masisisi kung nagalit ako sa ginawa mo. Masakit yun. Akala ko okay tayo. Okay naman tayo eh. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang akala ko kasi, kapag nabuko tayo ng nanay mo, ipaglalaban mo kung anong meron tayo. Mahirap yung gusto mong mangyari. Alam mo naman kung gaano ka-importante sa akin si Mama, di ba? Hindi kami pwedeng magkasira. Siya na nga lang yung magulang na meron ako eh. Hindi ko naman sinasabi na kailangan mong sirain yung relasyon nyo ng nanay mo. Ang sa akin lang, sana alam mo rin kung paano harapin yung ginawa mo. Hindi ka na bata para manisin ng iba kapag may nagawa kang pagkakamali, para lang hindi ka mapagalitan. Kaya nga sorry na, di ba? Ano pa bang gusto mong gawin ko? Gusto ko lang malaman kung anong plano mo, ngayong alam na ni Amanda na may relasyon tayo. Plano? Eh hindi pa naman ganun kaseryoso yung relasyon natin, di ba? Ano? Akala ko ba mahal mo ko? Sinabi ko ba? Sige nga, kailan ko sinabi sa'yo na mahal kita? O ano, natahimik ka ngayon? Kasi hindi kita mahal. Gets mo? Papadudot hanggang sa pagkakataong yon ay tinanggi ko pa rin ang tunay kong nararamdaman para kay Joko. Naguguluhan pa rin kasi ako noon. Nagtatalo ang puso't isipan na meron ako at hindi ko alam kung tama ba. Nabigyan ko ng pagkakataon ay pagpatuloy ko yung relasyon namin habang nasasaktan naman ang nanay ko sa paghihiwalay nila. Iniwasan ko si Joko kahit na ang kapalit noon ay kawalan ng magsusustento sa mga luho ko. Sinubukan kong maghanap ng ibang trabaho at marami akong inaplayan pero sa isang supermarket ako natanggap bilang kahera. Pinagtiyagaan ko ang mababang sahod roon na pinagkakasya sa pagrenta at iba pang mga gastusin. Sa unang 2 buwan ay nagpatuloy ako sa pagtatrabaho pero habang patagal ng patagal ay nagigipit na rin ako noon, papadudot. Masyado akong nanibago na wala ng sugar daddy na nagbibigay ng lahat ng kailangan ko. Kaya naman sa halip na magpakatinuna ay muli na naman akong nakaisip na gumawa ng kalokohan. Sinubukan kong humanap ng bagong sugar daddy sa isang dating app. Hindi yun naging madali nung una, may mga nakilala naman ako pero lagi kong hinahanap sa kanila yung mga katangian ni Joko. Hanggang sa may isa nga akong nakilala na mabait din at handang ibigay ang lahat ng luho ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nakilala ko ang Phil-Am na si Nathan. Noong malaman ko na maganda ang estado niya sa buhay ay hindi ako nagdalawang isip na makipagrelasyon sa kanya. Gaya ng gusto ko ay nasunod ang luho ko sa kanya. Bukod pa roon ang allowance na ibinibigay niya kada linggo. Unang kita pa lamang sa akin ni Nathan ay nahulog na ang loob niya. Kaya naman tumagal ang relasyon namin kahit na hindi ako pumapayag na may mangyari sa aming dalawa. Ewan ko ba, papadudot. Gwapo naman si Nathan at alam ko na mabuti rin siyang tao. Pero wala akong maramdaman kahit konting kilig man lang sa mga ginagawa niya. Hindi tulad kay Joko na nai-excite ako tuwing nagkikita kaming dalawa. Hanggang sa may isang pagkakataon na lumabas kami ni Nathan para mag-date sa isang restaurant kung saan ko nakita si Joko kasama si Mama. Halos wala akong maintindihan sa mga sinasabi noon ni Nathan dahil ang buong atensyon ko ay nakatuon lamang sa kanilang dalawa. Nahuli ko yung pasimpleng pasulyap ni Joko sa direksyon ko pero agad din naman siyang umiwas ng tingin. Pagkatapos ng date namin ni Nathan ay doon ko na-realize na hindi ko pa rin talaga natatanggal sa sistema ko si Joko. Kahit may iba na akong kasama ay siya pa rin palagi ang naiisip ko. Pilitin ko mang itanggi pero nami-miss ko ang presensya niya. Gusto ko siyang makausap ulit noon pero
Para magawa ko yon ay kinakailangan ko munang harapin ang nanay ko. Pero tuwing naiisip ko yung ginawa niyang pagpapalayas sa akin, bumabalik din yung sama ng loob ko sa kanya. Isang gabi, nang umuwi ako sa inuupahan kong apartment, nagulat ako na nasa labas si Mama at hinihintay ako, Papa Dudut. Ma, anong ginagawa niyo rito? Tsaka, paano niyo nalaman na dito ako nakatira? Nasabi sa akin ng mga tita mo, anak. Sa loob na lang tayo mag-usap. Maliit lang pala tong inuupahan mo. Ayaw mo bang bumalik na lang sa bahay? Maupo muna kayo dyan sa sofa. Nak, kumusta ka naman dito? Okay na okay ako rito. Nakakakain ka pa ba ng maayos? Makapagtanong ka naman para hindi ko kayang buhayin yung sarili ko? Hindi naman ganun yung ibig kong sabihin. Baka lang kasi wala ka ng oras na magluto kasi pagod ka na sa trabaho. Pwede ba? Huwag kang umakto na parang concerned ka pa sa akin. Pinalayas mo nga ako, di ba? Kaya di mo kailangang magpanggap. Anak, please naman. Kung nandito ka para makipag-ayos sa akin, hindi na kailangan. Mas okay nga ako pag malayo sa'yo eh. Sa inyo ni Joko. Nga pala, nakita ko kayo sa restaurant last week. Mukhang okay na kayo ah. Nagkabali ka na ba kayo? Humingi na ng tawad sa akin si Joko pero magkaibigan na lang kami ngayon. Ikaw, hindi ka ba nagsisisi sa ginawa mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako magsisisi kung tutuusin nga, patas lang naman kayo ni Joko. Nagloko ka rin naman. Nakita kita sa beer house. May ka-table kang lalaki at sigurado ako na hindi yun basta customer lang. Minette, alam mo naman kung anong trabaho. Oo nga pala. Prostitute ka. Kaya bakit pa ako magtataka? Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Yung trabaho kong yun ang bumuhay at nagpaaral sa'yo. Nandito na naman tayo sa sumbatan drama mo, ma. Alam mo, kung isusumbat mo lang din naman lahat ng nagawa mo para sa akin, sana di ka na lang nagpakamagulang. Pwede mo naman akong pinamigay na lang nun kina tita. Wala kang alam sa pinagdaanan. Gasgas na yan! Lahat naman tayo may makabagbag damdaming kwento kaya di mo na yan magagamit sa akin. Sige, hindi ako magkukwento. Mas mabuti pa nga na wala kang alam sa nangyari. So bakit ka nga nandito? Nandito ako para alamin kung sino yung lalaking kasama mo nung nakita kita sa restaurant. Anak, kung nagigipit ka ngayon, pwede namang Ma, kitang... please! Huwag niyo nang pakialaman pa yung buhay ko. Matanda na ako at kaya ko na magdesisyon para sa sarili ko. Hindi kita kailangan. Wala akong masamang intensyon sa sinabi ko. Gusto lang kitang paalalahanan. Tigilan mo na yung paghahanap mo ng sugar daddy. Kung kailangan mo ng pera, bibigyan kita ng allowance mo. Hindi mo na kailangan magpagamit sa lalaki para sustentuhan ka. Hinayaan lang naman kita magtrabaho para sana matuto ka at maranasan mo kung gaano kahirap kumita ng pera. At hindi naman yun nangyari. Tama? Anak, please naman. Ayoko lang na matulad ka sa akin. Para sabihin ko sa'yo, magkaiba tayo. At hindi ako matutulad sa'yo. Bakit? Akala mo ba nagpapagamit ako kay Nathan? Anak, sa una lang yan. Kukunin niya lang yung tiwala mo pero kapag tumagal na, hindi ka na makakatanggi sa mga gusto niyang ipagawa sa'yo. Kaya please anak, umuwi ka na sa atin. Kung kinakailangan kong bayaran lahat ng nagastos ng lalaking yun sa'yo, gagawin ko para tigilan ka na niya. Umalis ka na! Sige, aalis na ako. Pero sana pag-isipan mo yung sinabi ko, anak. At bago ko umalis, may gusto pa sana akong sabihin sa'yo. Ano pa? Sana tinanggap mo na lang si Joko. Mabuti siyang tao. At kung siya talaga sana yung gusto mo,
mas mapapanatag ako. Papadudot na paluha ko sa mga sinabing yon ng nanay ko. Hindi ko akalain na manggagaling yon mula sa kanya dahil alam ko naman kung gaano niya kamahal si Joko. Pero dahil sa mga nangyari ay mas lalo akong napaisip. Doon ko napagtanto kung gaano ko ka-unfair sa nanay ko at pati na rin sa lalaking natutunan ko nang mahalin. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Mama ay parang nalinawan ako kahit papaano. Kaya naman nang ayain ulit ako ni Nathan para mag-date ay tinanggihan ko na siya. Hindi ko na rin sinagot lahat ng mga tawag niya at hindi na rin ako nag-reply sa mga mensahe niya. Hanggang sa umabot na ng halos 1 buwan ang hindi ko pagpansin sa kanya. At hindi nga nagtagal ay huminto rin siya sa pangungulit niya sa akin. Para ako nabunutan ng tinik nang hindi na magparamdam pa si Nathan. Pero kahit malaya na ako noon ay hindi ko pa rin magawang kausapin si Joko dahil hindi ko alam kung papaano siya haharapin pagkatapos ng lahat ng mga nangyari sa aming tatlo ng nanay ko. Nag-focus na lamang muna ako sa trabaho ko at unti-unting sinanay ang sarili ko na hindi umaasa sa pera ng ibang tao. Hanggang sa dumating ang isang pagkakataon na naging customer namin si Joko sa supermarket. Pero dahil bawal kaming makipagkwentuhan sa oras ng trabaho, sinamantala ko na lamang ang pagkakataong yon para imbitahan siya na kumain sa labas, papadudot. Joko, salamat ha, nakapunta ka. Siyempre naman. Minsan ka na nga lang manlibre, tatanggihan ko pa ba? Pasensya ka na ha. Ito lang kasi yung kaya ko. Alam mo naman, dami ring gastusin tapos di pa kalakihan yung sinasahod ko. Ano ka ba? Okay lang. Di naman ako nagrereklamo. Tsaka na-miss ko rin talaga kumain sa fast food. Kumusta ka na nga pala? Eto, nag-a-adjust pa rin sa pagiging independent ko. Nagalok naman ng tulong sa akin si Mama pero tinanggihan ko. Galit ka pa rin ba sa kanya? Ay, alam mo, sa totoo lang, wala naman talaga akong karapatan na magalit sa kanya. Ako yung may kasalanan, hindi siya. Siguro, nadala na lang din ako ng pagtatampo ko nung matagal siyang nawala kaya nung nagkasagutan kami, sumabog din ako. Huwag mo sanang mamasamain pero tama ka. Hindi ka dapat magalit kay Amanda. Alam ko lahat ng pinagdaanan niya bago siya makauwi dito sa Pilipinas. Nga pala, may nabanggit kasi siya sa akin na pinagdaanan niya raw nung nagtatrabaho pa siya. Nasabi niya rin ba yun sa'yo? Oo. Yung tungkol dun sa huling customer niya dito sa Pilipinas bago siya mag-Japan. Pwede mo bang ikwento sa akin yun? Pero ibinili niya sa akin na wag kong ikikwento yun sa'yo. Please, Joko. Kapag sinabi mo yun sa akin, promise, pag-uusapan din natin yung tungkol sa ating dalawa. Ay, pero sana di na to makarating sa nanay mo ha. Oo naman. Gusto ko lang talagang malaman. Gusto ko na rin kasing makipag-ayos kay Mama, pero ayoko na magkwento pa siya tungkol sa past niya. Feeling ko kasi malala yung pinagdaanan niya at ikakalungkot niya lang yun. Tama ka. Malungkot talaga yung nangyari. Pinagsamantalahan si Amanda. Sabi niya, makulit daw talaga yung customer na yon at kahit di na oras ng trabaho, sinusundan pa rin siya. Hindi ko na idedetalye kung ano pang nangyari nung gabing yun, pero yun ang pinakadahilan kaya nagmadali na siyang makaalis. Para makalimot sa nangyari sa kanya. Di rin madali sa kanya yung desisyon na bumalik dito sa Pilipinas kasi posible pa silang magkita nung lalaking yun. Kilala mo ba kung sino yung lalaking yon? Kailangan niyang managot sa ginawa niya sa nanay ko. Ay, wala na siya, Minette. Prostate cancer daw yung ikinamatay. Kaya wag na natin siyang pag-usapan. Pinatawad na rin siya ni Amanda kahit wala na siya.
Mas lalo tuloy ako nakokonsensya sa ginawa ko kay mama. Sobrang sama ako. Wala akong kwentang anak. Napatawad ka na rin ng nanay mo. Wala na sa kanya yung nangyari. Kaya ka nga niya hinanap eh. Mas nangingibabaw kasi yung pagiging nanay niya sa'yo kaysa sa pride niya. Pagkatapos natin dito, kakausapin ko siya. Sasamahan kita. Salamat ha. Ikaw, kumusta ka na? May girlfriend ka na ba ngayon? Wala pa eh. Masaya pa kasi sa iba yung babaeng gusto ko. Sira ka talaga no. Ano yun, hihintayin mo silang mag-break? Kung kinakailangan, gagawin ko. Yak, ang drama mo. Madrama pa rin ba kung sasabihin kong ikaw yun? Ha? Ako? Oo, kaso may boyfriend ka na eh. Kung si Nathan tinutukoy mo, hindi na kami nagkikita noon. Iniiwasan ko na siya. Mapanakit ka talaga, no? Aminado naman ako doon. Pero binabago ko na yun ngayon. Kung ganun, pwede ba kitang ligawan? Pwede naman. Pero Pero ano? wag muna ngayon. Kailangan ko kasi munang ayusin yung sarili ko. Gusto ko munang patunayan kay mama na nagsisikap na talaga ako sa buhay. Kung ganun, hihintayin kita. Kaya mo. Kayang-kaya. Kaya wala nang atrasan to, ha? Papa Dudu, tumingi na rin po ako ng tawad kay Joko. Pero kahit gaano ko pa kagusto na pagbigyan siya sa panliligaw niya ay pinigilan ko muna ang sarili ko hanggat hindi ko pa naaayos ang buhay ko. Kinausap ko na rin ang nanay ko at nagkaayos na kaming dalawa. Matapos nga ang ilang buwan ko sa pagiging kahera sa supermarket ay sinubukan ko maghanap ng ibang trabaho sa Maynila. Nagalok naman ang tulong sa akin si mama kahit sa matutuluyan ko man lang. At dahil sa pangungulit niya ay pumayag na rin ako. Hindi raw kasi siya mapapanatag kung magtsatsaga na naman ako sa maliit na apartment na hindi rin gaanong kasafe para sa tulad ko na walang ibang kasama. Sa ngayon ay isa na po akong casino dealer sa isang sikat na hotel and casino. Masaya naman ako sa trabaho ko at pinayagan ko na rin si Joko na manligaw sa akin at para mas madalas kaming magkasama. Dito na rin siya sa Maynila nag-i-stay. Si mama naman ay binibisita ko tuwing weekend kahit medyo malayo ang biyahe para makapag-bonding pa rin kami. Pero minsan ay siya na ang pumupunta sa akin. Share ko na rin po na meron na siyang bagong boyfriend sa ngayon. Halos magkaedad lamang sila at sa nakikita ko ay masaya naman sila kaya napapanatag na rin po ako. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Mabuhay po kayo and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Minet. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ay hindi palaging may kapalit. Dahil mas mahalaga na minamahal mo ng buo at totoo ang isang tao. Kahit ikaw na lang ang lumalaban. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipagpatuloy ang pagmamahal kahit na ikaw na lang ang naniniwala? Dear Papa Dudut, sa buhay natin ay palaging may isang taong nagbibigay ng kulay at direksyon sa atin. Yung taong ginagawa nating dahilan para maging matatag tayo at magpatuloy na maging malakas. At masasabi ko na walang ibang pwedeng makapagbigay kulay sa buhay ko
kung hindi ang nag-iisang anak kong si Marlon. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Selly. 51 years old at nagtatrabaho bilang mananahe sa isang pabrika. Maaga kong nabiyuda dahil namatay sa stroke ang asawa ko. Kaya naman mula noon ay mag-isa ko nang tinataguyod ang anak kong si Marlon. Maswerte ako na may mabubuting tao na handa pa ring tumulong sa akin noon. Pero hindi talaga naging madali ang pagiging single parent ko. Pero kinaya ko para sa nag-iisang anak ko. Dahil wala naman na siyang ibang aasahan kung hindi ako lamang, Papa Dudut. Ma, tulungan ko na po kayo sa pagliligpit nyo dyan sa lababo. Ay, kaya ko na to, Marlon. Asikasuhin mo na lang yung mga natirang bisita mo sa sala. Nakaalis na rin po sila, tsaka nakapaglinis na rin po ako ng mga kalat nung kanina. Ah, ganun ba? Eh, magpahinga ka na muna at hayaan mo na lang akong tapusin ang pagliligpit ko dito. Ma, alam ko po na mas pagod kayo kaysa sa akin. Kaya ako na lang po, hayaan nyo na akong tumulong sa pagliligpit nyo dito. Eh, sige na nga. Punasan mo na lang yung mga bagong banlaw na mga baso at pinggan nang matuyo agad ang mga yan. Ayan lang sa may sabitan ng malinis na pamunas. Sige po, Ma. Thank you po pala sa paghahanda nyo para sa pagtatapos ko ng high school. Wala kang dapat na ipagpasalamat sa akin. Kasi alam mo namang matagal ko na rin plinano to. Ilan buwan pa lang bago ang graduation mo, tinanong na kita kung anong mga pagkain ang gusto mong lutuin ko para sa espesyal na araw na to. Opo. At ang sabi ko po sa inyo noon, ayos lang sa akin kahit hindi na tayo maganda para hindi na kayo mapagod sa pagluluto. At hindi ako pumayag kasi espesyal na araw to para sa ating dalawa. Yung araw na nakapagtapos ka ng high school at natupad mo ang isa sa mga pangarap ko para sa'yo. Ang totoo, Ma, nahiya nga po ako sa inyo eh. Ha? Eh bakit naman? Eh, kasi po wala naman po akong kahit na anong award na nairegalo sa inyo. Sino namang may sabi na kailangan mong magka-award para may mairegalo ka sa akin? Narinig ko lang po yun sa mga kaklase ko na honor students. Na ang regalo daw po nila sa mga magulang nila yung academic awards na natanggap nila sa graduation namin. Eh akin na nga muna yung pamunas at gagamitin ko muna sa mga kamay ko. Sige po, Ma, ito. Alam mo, anak, malaki ang regalo na binigay mo sa akin sa araw na to. Ang regalo na nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit po wala akong natanggap na kahit na anong award kanina. Oo naman. Ay, pahawak nga ako nitong mga kamay mo. Anak, hindi mo kailangan na magkaroon ng kahit na anong award o kahit matataas na grade para mapasaya ako. Mas importante sa akin na alam ko kung paano mo pinagsumikapan ang lahat para matapos mong pag-aaral mo. Salamat po, Ma. Kasi na-appreciate nyo rin po yung effort na ginawa ko para makatapos ng high school. Ay, ako ang dapat na magpasalamat sa'yo, Marlon. Salamat kasi sinuklian mo ang lahat ng ginawa kong pagtatrabaho para sa pag-aaral mo. Salamat sa high school diploma na regalo mo sa akin. Basta, Ma, pagbubutihan ko pa po lalo ang pag-aaral, lalo na sa kolehiyo. Pangako po, Ma, ako naman po ang babawi sa inyo. Papa Dudut, nung nabubuhay ang asawa ko ay simple lang ang buhay namin. Nagtatrabaho siya sa munisipyo at ako naman ay nagdesisyon na maging housewife. Sa asawa ko talagang si Manuel nanggaling ang ideya na yon. Dahil may trabaho din ako noon sa isang hardware shop. Pero nang maging masela ng pagbubuntis ko ay pinahinto niya na muna ako sa pagtatrabaho. Pero ang gusto ko sana noon, bumalik kapag nakapanganak na ako.
Pero sumang-ayon na rin ako sa suggestion ni Manuel na maging full-time na may bahay niya. Gusto niya rin na matutukan ko ang pag-aalaga hindi lang sa kanya, kung hindi pati na rin sa anak naming si Marlon. Naging mabuting asawa at tatay ang asawa ko, Papa Dudut. Hindi man kalakihan ang sweldo niya pero nagagawa naming pagkasyahin yon sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pareho kasi kaming hindi maluho ng asawa ko, Papa Dudut. Kaya naman ang gastos namin ay para lang sa mga importanteng bagay o kaya ay sa mga espesyal na okasyon. Simple lang ang buhay namin pero masasabi kong masaya at kontento talaga kaming pamilya. Kaya naman nang mawala si Manuel ay ginawa ko pa rin ang lahat para hindi maramdaman ni Marlon ang malaking pagkukulang sa buhay namin, Papa Dudut. Oh, Marlon, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Opo ma, hindi po kasi pumasok yung professor sa last subject kaya yun, canceled yung klase namin. Ah, sakto ang uwi mo. Kasi katatapos ko lang din halos mag-bake. Uy, nag-bake po pala kayo ng paborito kong banana cake. Ayos. Nag-request kasi yung ninang Pia mo para sa birthday ng anak niya. Request din daw ng anak niya kaya hindi na ako nakatanggi na mag-bake para sa kanila. Pwede mo nang kainin yung nasa isang tray dahil yan ang first batch na binake ko. Sige po ma, kukuha na po ako dito ha. Grabe naman po ma, napakasarap talaga nitong banana cake na gawa nyo. Ayos. Anak, para namang ngayon mo lang natikman ang banana cake na binibake ko. Iba po kasi yung pagkaka-bake nyo ngayon, sobrang sarap. Ma, hingi pa ako ha. Kumuha ka lang sa tray na yan kasi para sa'yo talaga yan. Mauubos ko po yung buong tray na to ma. Eh kahit ubusin mo pa yan, meron pang extra na tray ng banana cake para sa'yo. Buti na lang at napaaga yung uwi ko ngayon. Masusulit ko yung napakasarap na binake nyo ma. Eh alam mo, kanina ko pa napapansin ha, parang napakasaya mo ngayon ha. May gusto ka bang ikwento sa akin, Marlon? Halata po ba ma? Hindi lang halata. Kung hindi halatang halata talaga. Ano bang nangyari at ganyan kakasaya? Wala naman po kakaibang nangyari kanina sa university. Pero may gusto po pala akong itanong sa inyo. Ano yon, Marlon? Paano po kayo niligawan ni Papa noon? Seryosong tanong ba talaga yan? Opo, kasi bigla po akong na-curious sa sa love story niyong dalawa. O sige, sasagutin ko na ang tanong mo. Ang papa mo kasi, hindi mahiyain tapos makulit na parang ikaw. Mahilig siyang magbigay ng mga regalo pero hindi yung mga mamahaling bagay. Kung hindi yung mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya sa akin, kagaya ng mga bulaklak na pinipitas niya sa mismong bakuran ng bahay nila, o kaya prutas at gulay mula sa tanim nila, o yung mga pagkain na siya mismo ang nagluto. Ang effort naman po pala ni Papa sa mga regalo niya sa inyo. Oo, kasi ang sabi niya, gusto niya na lahat ng bagay na ibibigay niya sa akin, totoong pinaghirapan niya. Yun daw kasi ang paraan niya para patunayan na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya sa akin. Ikaw ba, anak? May napupusuan ka na bang babae na gusto mong ligawan? Po? Ako po? Oo. Ay, ikaw lang naman ang anak ko at nag-iisang kausap ko ngayon dito sa kusina. Sino ba yung babaeng nagugustuhan mo? Kaklase mo ba yan? Hindi po, pero estudyante rin po siya sa university na malapit sa amin.
Giselle po yung pangalan niya, ma. Ganda siya. Mabait. May cute na dimple sa magkabilang pisngi niya. Tapos kapag ngumingiti po siya, mas lalo po siyang nagiging cute sa paningin ko. Tsaka mabait po talaga siya. Sigurado ako, magugustuhan niyo po siya, ma. Papadudot masasabi kong maswerte ako sa anak kong si Marlon. Malaking tulong yon para kahit papaano ay gumaan ang responsibilidad na dinadala ko noon. Kasi masipag siyang mag-aral at matyaga sa mga bagay na ginagawa niya. Wala man siyang academic awards na naiuuwi sa bahay o naipapakita sa akin. Sapat na yung alam kong hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral niya. Yun naman ang importante para sa akin. Yung nagiging responsable siya sa ginagawa niya. Bukod sa pag-aaral ay mahilig din siyang mag-basketball. Yun na halos ang pinakalibangan niya noon. May mga oras pa nga na dinadala niya sa bahay ang mga kaibigan niya at tuwang-tuwa ang mga ito kapag nagluluto ako ng pagkain lalo na kapag nag-bake ako ng banana cake. Hobby ko na rin kasi ang pagbe-bake noon kapag may libreng oras ako. At ang banana cake na binibake ko ang pinaka-paborito ni Marlon. Sinabi pa nga ng mga kaibigan niya na dapat daw ay nagbe-business ako ng pagbebenta ng banana cake. Pero hobby ko lang talaga yon, Papa Dudut, kaya hindi yon pumapasok sa isipan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi madalas magkwento si Marlon ng tungkol sa mga babaeng nagugustuhan niya. Naririnig ko lang sa mga kwentuhan nila minsan na may mga kaibigan niya na nag-uusap kapag nakatambay sila sa bahay. Ang pag-aasaran nila ay tungkol dito. Kaya nang magkwento na sa akin si Marlon ay natuwa talaga ako. Kasi yun ang unang beses na ginawa niya yon. Nararamdaman ko kaagad na medyo malalim ang pagkagusto niya kay Giselle. Kasi iba ang mga ngiti sa labi niya habang nagkukwento tungkol dito. Papadudot, madalas din na hawak niya ang cellphone niya kapag nasa loob siya ng bahay. Nakangiti habang nakaharap dito. Sa 10 oras naman ng gabi ay naririnig ko rin ang boses niya na mahinang nagsasalita at tumatawa. Sigurado akong si Giselle rin ang kausap niya noon. Wala naman akong ibang nakikitang problema at masaya pa nga ako kasi nakikita kong inspirado ang anak ko. Alam ko rin na hindi niya naman pinapabayaan ang pag-aaral niya. Malaki kasi talaga ang tiwala ko sa kanya noon, Papa Dudut. Anong masasabi mo sa sinigang na hipon na luto ni Mama? Masarap, Marlon. Kinilig ka sa sarap, di ba? Parang ganun na nga. Sabi ko naman sa'yo masarap magluto yung mama ko. Mamaya matitikman mo yung napakasarap na banana cake na palagi niyang binibig. Nirequest ko talaga yun para sa'yo. Naku, kapag natikman mo yun, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo. Totoo ba yan, ha? Marlon, Oh. baka naman masyado nang mag-expect si Giselle na masarap ang binibake ko na banana cake, ha? Bakit? Masarap naman po talaga, ma. Ang dami na nga pong gustong umorder at maging reseller ng binibake nyo Kayo na lang po talaga yung tumatanggi sa kanila. Alam mo naman na hobby ko lang ang pagbibake na ginagawa ko, Marlon. Pareho po kayo ng mommy ko, tita. Mahilig din po siyang mag-bake. Talaga? Ano yung madalas na binibake ng mami mo? Chocolate brownies and muffins po, tita. Pero hobby lang din po niya ang mag-bake kasi ayaw niya rin po niya gawing business yun Alam mo, sa totoo lang kasi, magastos din gawing business ang pagbibake. Malaki-laking puhunan ang kailangan namin kung gusto talaga naming simulan yun.
Marami ring oras ang makakain sa bawat araw namin. Nabanggit din po yan ni Mommy, Tita. Pareho naman daw silang may maayos na trabaho ni Daddy kaya hindi niya pinupush na gawing business. Tsaka ayaw niya rin daw po na bawasan pa ang budget na para sa bahay o sa pag-aaral ko. Kaya nga sabi ko kay Mommy sa oras na makatapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng regular na trabaho, ako mismo ang magpapatayo ng bakery para sa kanya. Nakakatuwa ka naman, Giselle. Bakit yun naman po nasabihan, Tita? Kasi bumubuo ka na kaagad ng mga pangarap para sa magulang mo. Sa panahon kasi ngayon hindi lahat ng kabataan ganyan mag-isip. Pero ayos lang naman sa akin kasi alam ko na iba na talaga ang kinasanayan ng mga tao ngayon. Magkakaiba nga po ang paniniwala ng mga tao pagdating sa bagay na yan. Basta para sa akin po, obligasyon pa rin naming mga anak na suklian lahat ng naging sakripisyo ng mga magulang namin. Sana dumami pa ang mga anak na kagaya mo. Kasi hindi lahat ng magulang nagkaroon ng oras na makapag-ipon para sa sarili nila. Yung iba, binuhos ang oras at buhay nila sa mga anak nila. Pero para sa akin naman, hindi ko naman inoobliga si Marlon na tulungan ako sa oras na makatapos na siya ng pag-aaral niya. Pero sinabi ko rin naman po sa inyo na gusto ko rin makabawi sa inyo, Ma. Nakwento rin po ni Marlon sa akin yung mga pangarap niya para sa inyo, Tita. Talaga? Ano naman ang nakwento ng anak ko sa'yo na tungkol doon? Yung plano niyang pagbili ng malaking bahay para sa inyo, pagpapalago ng negosyo niyo, tsaka pagkuha ng sasakyan para kayo naman po ang maihahatid at sundo niya. Ay naku, nakakatuwa talagang marinig yan mula sa inyo ng mga kabataan. Siguro, para sa akin lang ayoko naman na itali ng mga anak ang buhay nila sa pagtulong sa mga magulang na kagaya ko. Kayo ang responsibilidad namin hanggang sa tumanda na kayo at magkaroon ng sariling mga buhay. At kahit anong mangyari, responsibilidad naming mga magulang ang sarili namin. Papadudot masasabi kong magandang dalaga si Giselle lalo na sa personal. Nakita ko na siya sa mga pictures sa cellphone ni Marlon. Hindi siya katangkaran, payat, maputi ang kutis at palangiti ang mga labi niya. Mabait at magalang din siyang makipag-usap sa akin noon. Naramdaman ko na nahihiya pa siya sa akin dahil panay ang gamit niya ng po sa tuwing magsasalita siya. Nakwento nga ni Marlon na bago pa man sila makarating sa bahay, ilang beses pa raw na napatigil sa paglalakad si Giselle at nagtanong tungkol sa akin. Ang sabi niya sobrang kinakabahan daw talaga ito na makilala ako. Halata talaga yon sa boses niya noong magkausap kami. Pero hindi naman nagtagal noon at naramdaman ko na kahit papaano ay nagiging magaan na ang loob niya na kausap ako. Sa unang beses na nakilala ko ng personal si Giselle bilang nililigawan ng anak ko ay nagustuhan ko na kaagad siya para kay Marlon. Naisip ko kaagad na makakasundo ko siya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kagaya ko ay nag-iisang anak lang din pala siya ng mga magulang niya. Pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ng papa at mama niya. Naniniwala raw kasi siya na kailangan niyang suklian ang lahat ng sakripisyo ng mga ito sa kanya, Papa Dudut. Kaya noon pa lang ay natutuwa na kaagad ako dahil mukhang maayos na babae ang napiling ligawan ng anak kong si Marlon, Papa Dudut. Hoy, Selly! Mabuti naman nandito ka pa sa kantin. Patapos ka na bang kumain? Ay, hindi pa, Pia. Halos kakasimula ko lang din mag-lunch. Ay, naku sakto. May kasabay pala akong kumain. Oh, nagbabaon ka pa rin pala ng pagkain mo. Oo, mas tipid eh. Ayan din ang nasa isip ko, kaya palagi rin akong may baon para sa lunch break natin. Ay, maiba ako, no? Kumusta na nga pala yung inaanak ko? Ayun, sa awa ng Diyos, lumalaking mabuti at magalang na anak.
Ay, hindi ka ba niya binibigyan ng sakit sa ulo? Naku, hindi. Kagaya ng sabi ko, mabait talaga si Marlon. Masipag mag-aral, saka may nililigawan na ngayon. Ay, talaga? Ay, mabuti ayos lang sa'yo na nanliligaw na yung anak mo. Oo naman. Wala naman akong nakikita na masama sa ginagawa niya, Pia. Binata naman si Marlon at dalagang nililigawan niya. Alam mo kasi, iba na rin ang mga kabataan ngayon. Baka lang makabuntis na maaga yung inaanak ko. Naku, may kilala ko ang anak ko at alam ko na responsable siya sa bawat bagay na ginagawa niya. Nakilala ko na nga rin yung nililigawan niya eh. Talaga? Oo. Paminsan-minsan dumadalaw din sa bahay. Nako mabait naman ba? Oo. Mabait saka magalang. Gusto ko na nga ang batang yun para sa anak ko eh. Pero ang sabi ni Marlon, hindi niya minamadali si Giselle. Maghihintay siya na maging handa na si Giselle na sagutin siya. Wala na ba tayong nakalimutan na isama dito sa grocery cart natin, Marlon? Mukhang wala na pong kulang, ma. Nandito na po lahat ng nasa listahan na pinakita nyo kanina. Mabuti naman. Pumwesto na tayo dun sa may pinakamaikling pila na cashier para makapagbayad na tayo. Sige, ma. Tara po. Ang daming tao ngayon dito sa grocery, no? Oo nga po, may. Mabuti na lang sinamahan mo ko at nagawa kong tapusin agad ang pag-grocery ko. Hindi rin naman po ako busy ngayon. Wala ba kayong lakad ni Giselle? Wala po, ma. Umuwi po kasi sila ng parents niya sa Pangasinan para sa birthday celebration ng lola niya. Pero, ma, ano pong tingin nyo kay Giselle? Mukha naman siyang mabait talaga, Marlon. Natutuwa nga ako at napakagalang niya makipag-usap sa akin. Halata na mahiyain talaga siya, lalo na nung unang beses ko siyang makausap. Mahihain po talaga yun. Naalala ko naman yung kaba niya nung sinabi ko na ipapakilala ko siya sa inyo. Namutla yung muka, tsaka yung labi niya namutla rin. Ay, hindi naman ako mukhang masungit ah. Bakit siya kinakabahan na makilala ko? First time niya raw po kasi na maipakilala sa magulang ng nanliligaw sa kanya. Sabi ko naman po, ang dahilan kung bakit dinala ko siya sa bahay para makilala niya ang espesyal na tao sa buhay ko. Kung sino yung nagbibigay ng buhay sa akin at humubog sa kung sino ako ngayon. Tsaka gusto kong makita niya mismo kung gaano kabait at kaganda yung mama ko. At nagawa mo pa talagang isingit ang pambobola na yan sa akin. Nagsasabi lang po ako ng totoo pero alam niyo ma, mabait talaga si Giselle. At yun ang dahilan kung bakit sigurado ako na siya na ang gusto ko makasama na bumuo ng mga pangarap sa buhay. Ano pala sa tingin mo ang estado ng panliligaw mo sa kanya? Mukha naman pong malaki yung pag-asa ko. Nararamdaman ko po na gusto niya rin ako eh. At malapit niya na ako sagutin, ma. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina, yun ang unang pagkakataon na may naikwento sa akin si Marlon na tungkol sa babaeng nagugustuhan niya. Natuwa ako dahil mas nagiging open na siya sa akin tungkol sa personal na buhay niya. Kahit malapit kami sa isa't isa ay hindi naman kasi namin na pag-uusapan ng tungkol sa bagay na yon. Naisip ko pa nga na kung nabubuhay ang asawa kong si Manuel ay baka mas makapagkwento pa sa kanya si Marlon. Pero nang magsimula na nga siyang magkwento sa akin ay iba ang saya na nararamdaman ko. Para bang mas naging close pa kami, lalo na nang magkwento pa siya ng ibang mga bagay tungkol kay Giselle. Ang saya lang makinig sa mga kwento niya at makita siyang inspirado dahil po sa isang tao. Halos hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya, lalo na kapag hawak niya ang cellphone niya, lalo na kapag kausap niya doon si Giselle. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, masasabi ko na nagmana si Marlon sa asawa kong si Manuel pagdating sa kung papaano sila magmahal
ng isang babae. Kagaya ni Manuel ay nakita ko noon na palaging gusto ni Marlon na kausap si Giselle, mapatext o tawag man. Ganon din kasi si Manuel sa akin noon, Papa Dudut, dahil hindi pa uso ang cellphone noong panahon namin. Madalas akong tinatawagan ni Manuel sa telepono ng bahay namin at madalas din siyang dumadalaw noon sa bahay namin, lalo na noong nililigawan niya pa lamang ako. Kaya naman ayos lang sa akin sa tuwing magpapaalam si Marlon na aalis ng bahay o malilate ng uwi dahil pupuntahan niya si Giselle sa bahay nila. At sa tuwing magkukwento si Marlon ang tungkol sa panliligaw na ginagawa niya kay Giselle, nakikita ko ang kakaibang kislap at saya sa mga mata niya. Bagay na nagbibigay din ng saya sa akin kasi ramdam ko noon kung gaano niya kamahal si Giselle, Papa Dudut. Oh, Marlon, ayos ka lang ba? Opo ma, ayos lang ako. Sigurado ka? Opo. Eh bakit parang ibang boses mo kanina? Nagbubukas pa lang nitong pinto, naririnig na kitang halos nanggigigil dyan sa cellphone mo. May problema ba, anak? Ma, sinabi ko na nga wala akong problema, di ba? Ano po ba mahirap intindihin sa sinabi ko? Ayos lang po ako, kaya hindi nyo na kailangan paulit-ulit na tanungin. At hindi mo rin kailangan na magtaas ng boses habang kausap mo ko, Marlon. Pasensya na po, ma. Ayos lang. Ano ba kasing problema? Sino ba yung parang paulit-ulit na tinatawagan mo? Wala po, ma. Yung kaklase ko lang po yung tinatawagan ko kasi may kailangan ako itanong tungkol sa research paper namin eh. Sige po, papasok na muna ako sa kwarto kasi may gagawin pa ako eh. Sino ba yung umiiyak ngayon ng 10 oras ng gabi? Teka, parang boses ni Marlon yun ah. Ay, makabangon na nga muna nang mapuntahan ko siya. Ginawa ko naman lahat. Saan ba ako nagkulang? Ba't hindi ako yung pinili mo? Marlon, anak! Ma, sorry po kung nagising kayo. Kailan ka pa natutong uminom ng alak? Pasensya na po. Kailangan ko lang po ng pampatulog. Anak, ano ba talagang problema? Wala po, ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo po ako lalahanin. Hindi ka maayos. Magdadalawang linggo ka ng palaging tulala tapos ngayon, nagpapakalunod ka naman sa alak. Sabihin mo na sa akin ng totoo. Tungkol ba to kay Giselle? Nag-away ba kayo ni Giselle? May hindi ba kayo naging pagkakaunawaan? Ano ba talagang nangyari, Marlon? Kinausap ko po kasi si Giselle. Sabi niya, humito na raw po ako sa ginagawa kong panliligaw sa kanya. Baka naman kasi gusto lang niya na mas makapag-focus muna sa pag-aaral niya. Kaya niya sinabi yun. Ma, hindi po kasi yun yung dahilan kung bakit niya ako pinahinto sa panliligaw ko sa kanya. Ano bang naging dahilan niya? Sabi niya po kasi, sabi niya may boyfriend na raw po siya. May mahal na siyang iba kaya wag ko na raw sayangin yung oras ko sa kanya. Ma, ba't naman ganun? Ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko lahat para patunayan yung pagmamahal ko sa kanya pero bakit hindi po ako pinili niya? Bakit ako po yung naiwan?
Anak, si Giselle lang ang makakasagot sa mga tanong mo, ha? Alam kong mahirap, pero sa ngayon, kailangan mong magpakatatag. Hindi lang naman si Giselle ang babaeng pwede mong mahalin. Bata ka pa, Marlon. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pero si Giselle po kasi yung gusto ko eh. Siya po yung mahal ko. Wala po ako ibang pwedeng mahalin kundi siya lang. Ma, siya lang po. Mahal ko si Giselle eh. Mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Papadudot, alam kong napakabata pa ni Marlon para maramdaman ang totoong pagmamahal para sa isang babae. Marami pa siyang iba na pwedeng makilala at mahalin. Pero sa totoo lang, umasa na rin ako noon na sanay si Giselle na rin ang makatuluyan niya sa hinaharap. Dahil sa ilang beses na dumalaw ito sa bahay, nakita ko kung gaano siya kabait at kagalang. Kaya pati ako ay nalungkot nang malaman ko na hindi niya kayang suklian ang pagmamahal ng anak ko. Na may iba na siyang minamahal, kaya pinatigil na niya si Marlon sa panliligaw sa kanya. Nang mga sumunod pang araw noon ay nakita ko ang tila pagbagsak ng mundo ni Marlon. Palagi siyang walang ganang kumain, tulala sa sala kapag uuwi galing sa trabaho, at ang pinakamasakit yung naririnig ko siyang umiiyak gabi-gabi sa kwarto niya. Nadudurog talaga ang puso ko sa nakikita kong pagbagsak niya. At ginawa ko po ang lahat para maiparamdam sa kanya na lilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Na hindi lang kay Giselle titigil ang mundo niya, na magagawa niyang makausad kahit paunti-unti. Kaya lang ay bago pa man niya magawa yun ay tila sumuko na mismo ang katawan niya. Dahil isang umaga ay hindi na lamang siya nagising. Papadudot. Shelly, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. Wala na rin namang dahilan para alagaan ko pang sarili ko, Pia. Huwag mo namang sabihin yan. Wala na si Marlon eh. Wala na yung nag-iisang tao na nagbibigay ng dahilan para mabuhay pa ako sa mundong to. Shelly, dapat ako na lang yung namatay eh. Dapat ako na lang yung hindi nagising. Dapat ako na lang ang nandyan sa kabaong na yan. Tama na yan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Alam mo, Pia, akala ko talaga okay na si Marlon. Na kahit paano, nakakausad na siya. Magkasabay pa kaming naghapunan noon. At nakita ko na rin siyang ngumiti ulit. Yun pala. Yun na ang huling beses na makikita ko siyang nakangiti. Pia, napakabata pa ng anak ko. Napakabata pa niya para mamatay. May dahilan kung bakit maaga siyang kinuha ng Diyos. Isipin na lang natin na hindi niya na mararanasan pa yung ibang paghihirap sa mundong ito. Sally, lakasan mo lang loob mo, ha? Kailangan mas lalo kang magpakatatag ngayon. Tita Selly, Giselle, anong ginagawa mo dito? nakikiramay po ako. Ikaw? Nakikiramay? Ang lakas naman talaga ng loob mong pumunta talaga dito sa burol ng anak ko. Sally, huminahon ka. Paano ko hihinahon kung nasa harapan ko ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko? Tita, wala po akong kasalanan. Wala!
Sigurado ka? Kung hindi mo pinaasa ang anak ko, hindi siya masasaktan ng sobra. Hindi ko po pinaasa si Marlon. Kung hindi mo siya pinaasa, sana hindi ka na lang pumayag na ligawan ka niya. O sana, hindi mo na lang pinatagal ang panliligaw niya sa'yo. Giselle, alam ko namang hindi mo obligasyon na mahalin ang anak ko. Hindi mo obligasyon na suklian ang pagmamahal niya sa'yo, pero sana, hindi mo na lang siya pinaasa. Sana hindi mo na lang sinayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya umalis ka na dito! Umalis ka na! Sally! Huwag mong itulak si Giselle! Umalis ka na dito! Sally! Sandali lang po. Gusto ko lang pong makita si Marlon kahit saglit lang. Wala kang karapatang makita siya dahil ikaw ang dahilan kung bakit nandyan sa kabaong na yan! Umalis ka! Umalis ka Tita, na! sorry po. Hindi ko po gusto na mangyari sa kanya to. Hindi ko po gusto mawala si Marlon. Sorry po, Tita. At hindi na rin umubuhay ng mga sorry mo si Marlon! Sally, tama na. Huminahon ka na. Umalis ka na dito, Giselle! At ayoko nang makita yung pagbumukha mo kahit kailan! Naging mabait sa'yo si Marlon. Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang mahalin ka. Pero sinaktan mo lang siya. At ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Ikaw ang pumatay sa anak ko, Giselle. Kaya umalis ka na bago pa kita kalad ka rin palabas ng pamamahay ko. Umalis ka na! Bangungot ang kinamatay ng anak kong si Marlon Papadudot. Pero pakiramdam ko ako ang habang buhay na nabubuhay noon sa isang bangungot. At kung pwede lang ay magising na ako sa bangungot na yon. Kung pwede lang na sana ay hindi na lamang totoong wala na ang nag-iisang anak ko. Hindi totoong iniwanan niya na ako. Kaya lang kahit na anong kurot o sampal pa ang gawin ko sa sarili ko. Kahit na anong kirot pa ang maramdaman ko ay hindi na mababago pa ang katotohanang wala na si Marlon. Naalala ko pa ang huling gabi na nakausap ko siya. Nagawa niya akong sabayang kumain ng hapunan pero halos 3 subo lang ng ulam at kanin ang nagawa niya noon. Nagawa ring ngumiti ng mga labi niya kahit namumugto ang mga mata niya. Nagpasalamat din siya kasi palagi ko siyang kino-comfort. Hinahawakan niya ang kamay ko at muling ngumiti sa akin. Akala ko Papadudot ay okay na siya noon. Ang buong akala ko ay magiging maayos na siya. Umasa ako na kahit papaano ay babalik na siya sa dating sigla kahit paunti-unti. Na matututunan na niyang makausad kahit mabagal. Pero hindi pala. Hindi man siya ang sumuko, ang katawan niya naman ang nagdesisyon na hindi na lumaban pa. Papadudot, hindi niyo naman siguro ako masisisi kung nagalit ako kay Giselle, lalo na noong dumalaw siya sa burol ng anak ko. Nakita ko kung gaano siya minahal ni Marlon. Walang ibang ginawa noon ng anak ko kung hindi ang ipakita at iparamdam na seryoso ito sa panliligaw kay Giselle. Pero hindi yun nagawang suklian ni Giselle. Ang nasa isip ko sana noong una pa lamang ay hindi na pinatagal ni Giselle ang panliligaw sa kanya ni Marlon. Sana'y hindi niya pinaasa ang anak ko. Sana'y hindi niya pinalalim ang pagmamahal na nararamdaman noon Wala na rin ng namang anak ko dahilan Papadudot sa kanya. Hindi man siya pumatay sa anak ko, para sa akin ay siya ang naging dahilan ng pagkamatay ni Marlon. 2 taon na ang nakakalipas mula nang mawala si Marlon pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon lang niya ako iniwanan at umaasa ako na sa paghilom ng sugat ng puso ko Papadudot dahil sa pagkawala niya ay maghilom din ang galit na nararamdaman ko para kay Giselle. Dahil alam ko na hindi rin gugustuhin ng anak ko na patagalin ang nararamdaman kong galit para sa babaeng sobra niyang minahal. Salamat po sa pagbasa ng aking liham
At sa mga kagaya ko na nawala ng minamahal sa buhay, naway makausad tayo at matutong magpatawad sa mga nakapanakit sa atin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Selly. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.